Thank you, thank you. Mega love shout out. Aliyah Kai Lipti. Good morning, good morning. Dahil maraming umaasa sa'yo. May sounds ba? Mega love shout out. Kaibigan Jima. Jima Kilitoy. May moderator ka na. Good morning kapatid. Baronski, may lagyan ko na rin ng moderator. Sandy Kana Vlogs. Hi, hello from Sandy Kana. Mega love shout out my friend Sandy Kana. May moderator ka na rin. Mega love shout out kaibigan Rekinari. Good morning. Harang from Pop Story. Mega love shout out sa inyong lahat dyan mga kaibigan. Mega love shout out. May sounds ba tayo? May sounds? Mga kaibigan? NM Sorensen, nag-love shout out. May jacket ka na rin, may jacket. Thank you very much. Thank you for coming. May sounds ba? Ang Tuwa Channel. Mega love shout out my friend, Ang Tuwa Channel. Like Dan from Antua. Ang Tuwa Channel yun. Main mo rin. Nakasubscribe na ako sa kaibigan, Ang Tuwa Channel. May jacket ka na rin. Bro Tunying, Team Boy Peralta ako. Boy Tunying, Team Boy Peralta ako, Kajuni. Baronski TV. O kaibigan, matagal na akong dikit sa'yo kaibigan. Baronski. Ayun o, tagal na akong kalimbang all sa'yo. 539 subscriber kaibigan. Dahil maraming umaasa sa'yo. Dito ko sa bahay mo kaibigan, Baronski oh. Manggugupit din pala ito si kaibigan Baronski. Tapir feed haircut. Good morning host from Sandicana Vlogs. Ang haba. Sige, skip na kaibigan. Skip. Pag medyo matagal, mahaba, skip na. Pwede na skip. Tukayo Tunying, mega love shout out. My friend Tukayo, Pops Tony. Maahong buntag. Ano yun? Maayong buntag. Wala ka Johnny Button. Wala ka Johnny Button. Anong button? Win Good Vibes. Mega love shout out my friend Win Good Vibes. May moderator ka na kaibigan, Win. May sounds ba? May sounds.
Host, please support my channel. Baba ng bahay kayo. Drop ng link. Drop ng link para maano natin. Na? Ang tuwa. Nakasubscribe naman tayo ah. May jacket na, may jacket na. May jacket na ng kaibigan ang tuwa channel. Ay, foreigner daw to, foreigner. Ads pa from MN Sorensen. Hello host, thank you for the moderator. Yun, ito una nagbaba na nga, ipipin ko ha, si Sandy Cana Vlogs. Bigyan lang muna, medyo di pa okay from Super M. Sige, okay lang natin. Thank you sa live. Thank you sa pagbisita. Ito kayo, Tunying, pengi nga ng FB mo. Tunying Magsam din, kaibigan. Pops Tony, ito kayo. Tunying Magsam din. Yan din ang aking FB page. Facebook account pala, walang FB page. Kuya Tunying, baba ko, premiere ko. From Win. Sige, baba ng premiere, baba. Sunny Official Vlog, may galab shoutout. Padi. Yan, sa nakapin muna tayo, Sandy Cana. Nakadikit na ako kaibigan Sandy Cana. Ayuda muna tayo ngayon, like number 184. Panurin ko lang. Mayra 2, Tamsakdan from Mayra 2. Baba lang ng link tapos magdikitan tayo, magdikitan. Manood mga kaibigan ha, paalala ko lang manood. Sandy Cana idikit ko sa'yo, hindi pa nakasubscribe GE ko yata Tamsakdan from Mayra 2. Sino tong Mayra 2 na to? Pakilala po ng channel kung ano may channel Magpakilala po ng channel, host, pengi jacket. Mega love shoutout sa inyo lahat. Dismissal from review. Sino to? Ambilife, Harang House Adventure. Si Ambe, ba't naging ano si Ambe? Ambilife Tamsakdan. Sa'yo ba to Ambe? Ambisyosa? Anong main mo kaibigan Mayra? Mayra to, anong main? Harang, Sunday. Nandito ko sa'yo, matapos na Kaibigan Sandy Cana Vlog. In idol kuya. Salamat maneteta. Sandy Cana, hello po. Dumalaw na sa house mo from Baronski TV. Mega love shoutout. Tamsakdan from Ambilife. Ikaw ba ito ambisyosa? Ambilife, good morning my friend from Ang Tuwa channel. Like 18, mega love shoutout sis Tita from Super MC22 vlog. Demon Church, mega love shoutout and good morning Manoy. Manoy Demon, meron ka na ring moderator. $3.44 Sandy Funny Talking Full Funny, please support my channel. Thank you so much. No problem. Mayra Daya Santa Vlog, ang main channel ko po host. Jajakitan ko na to Mayra to, jakitan ko na. Inaano ko lang yung pinakang main nyo kasi nag-iingat na tayo mga nagla-live stream sa mga gumagamit ng Ninja. Kaya much better kung main ang gamit natin para makilala tayo ng nagla-live stream. Tapos yung Ninja saka nyo ipasok pag medyo kilala na rin ng isa't isa. Pero okay lang yan, at least basta nagpapakilala, okay lang yan.
Para naman pare-paras tayo kasi yung iba puro may nang ginagamit. Shout out #Agtoa from Ambilife. Mega love shout out everyone from Tita Vlogs. Puro nasarang pa from Tita Vlogs. Yan Montano, mega love shout out my friend Dan Dikit House. Sino tong Yan Montano? Monetize na, sandi ka na? Monetize ka na? Yan Montano, 500 subscriber. Kalimbang all na ako sa'yo kaibigan, sa Yan Montano, matagal na. Hindi ko lang alam kung matagal na pero kalimbang all na ako. Shout out ang Tuwa. Rekineri, mega love shout out my friend. Salamat sa BG. Baronski TV, mega love shout out kaibigan. Ambilife, hello po. Unahan. Bakit walang mga link host from Sunny Official Vlog? Wala, nahihiya pang nagsa-shoutout ko lang kaibigan. Sige, baba ka lang ng link. Baba lang ng link. Para magdikitan kayo, Una kasing nagbaba ng link si kaibigan Santicana. Wait lang idol, muna ako, balik ako. Sige, bakit walang nag-link? Thank you host from Yan Montano. Santicana Vlogs, mega love shout out. Host, main ko na gamit ko from Mayra 2. Ito na ba main mo, Mayra? Hindi, sabi mo kanina, Di, okay lang yan, may jacket na, okay lang yan. Unahan nyo na ako mga lalabs. Sure balik, halos mga dinikitan ko kasi Kuya Tunying, majority, di ako binalikan. Hindi, okay lang, i-mention mo. Ngayon ka lang napunta sa live ko, di ba, Wen? Ngayon lang ulit. Mention mo ulit. Kumusta na kayong lahat from Demon Chard? Kumusta daw kayong lahat? Sabi ni kaibigan Manny Demon. Sunday please back connect from Super MC. English pala to si Mangisda muna ako, host. Sige. Unahan mo na kaibigan Sunny Official Vlog. Tapos mag comment ka ng yung naayon doon sa video niya. Mag-comment ka lang. Ilagay mo sa dulo from Tunying Maksam na lang, Tunying Maksam para balikan ka. Mga legit mga to yan, si Ate Miralisa, ito si Super MC22 Vlogs, digitan mo. Babalikan ka niyan. Premiere po, iwan lang po bakas, lalabs sa ibang video from Wing Good Vibes. Thank you host from Yan Montano. Yan, may moderator ka na, Mayra Daya Santa Vlog. Pa-jacket po sa main ko po. Okay, may jacket na. Opo. Saibang LS po yun. Opo, Saibang LS po yun. Mega love shoutout, Bruto Ying. Salamat kaibigan, Jerome Rock. Mega love shoutout and good morning din. Santicana Vlogs, hindi pa din. Anong hindi pa din? Sunny Official, shoutout sa'yo from Burns TV. Silip-silip lang. Nasa lansangan pa. Sige, ingat bro, Gagambrak. Nabuhay na uli si Migo from Rekineri. Mega love shoutout Gagambrak from Burns TV. Dos Adventure. Mega love shoutout my friend and good morning. Ay, wala na pala Nandito na ako sa ibang channel. Tapos na kayo sa nakapin? Dos Adventure, kaka-graduate lang nito Dos Adventure Si to Palit ka ba ng kaibigan? Dos Adventure? Ay, akala ko si Commander Bawang. Hindi pala. Bell all na ako sa kaibigan, Dos Adventure. May jacket ka na rin. Hello, good morning from Ate Juliet Mukbang. Dikitan. Babae po nalang. Andun sipo ko sa taas, Migo. Nakalive yan si Juliet Nakalive ko ba, Ate Juliet? Itampay ko lang muna, house. From Pero Ambilife. kung tiyan mo mga cellphone mo ba? Hindi ka naman kita Are you sure?
Thank you, host, from Mahira, Daya Santa Vlog. Okay, no problem. Yan si yan, nagkikitan ko yan kahapon. Aha, nabuhay ba? From Google Mark TV. Sige, dikitan mo, baba ng link. Tapos na kayo sa nakapin, Sandy ka na vlogs? Palit si nakapin ha, si Baronski TV naman, si Baronski. Palit-palit lang tayo para magandang ano. Magandang ating labanan. Baronski oh. Unang dikit, kaibigan Baronski, unang dikit. Like number 7, kaibigan Baronski. Ganyan po pag magkikipagdikitan mga kaibigan, ipapakita ko lang ng tamang pakikipagdikitan, no, ganyan. Panoorin po natin na maganda. 4 minutes lang to, 444, Formula 44. Para maganda, wala na max. Ay, tapos na ba atin, Juliet? Okay. Sige. Ang Tuwa Channel, Dos Adventure, good morning, friend. Thumbs up doon sa nakapin dating dikit from minus Daya Santa Vlog. Si Mayra sana kasunod eh. Doon si Pico. Hello, good morning. Palablab. Nang at patusok ng premiere. Quote, thank you from Mayra Daya Santa. Sige, ibaba mo lang tapos lagay mo ng premiere. Pakitusok mo pag premiere hindi pa pakitusok, paki-thumbs up. Dos Adventure, may galab shoutout from Baronski. Tingnan mo yung ads ko, nakakatuwa naman yung ads 21 minutes. Skip na kita, kahit sa akin ka. Pangalawang dikit, kaibigan Baronski Pangalawang dikit. Like number 8. Palitan ko nga itong display niya. Ganyan po pag may ipagdikitan ganyan Ayun yung pinapanood po yung video. Tapos kayo mag-comment. Pinapakita ko lang lalo na sa mga baguhan, sa mga nag-uumpisa pa lang, sa mga hindi pa nakaka-graduate at hindi pa monetize. Ganyan po makipagdikitan, panoorin nyo po. Tapos mag-comment po kayo ng naayon sa pinanood nyo para balikan po kayo ng ng sulit at sulid. Nanginginig pang magbabalik yan pag Win good vibes, good morning. Dos Adventure, may jacket na to May jacket ka na kaibigan Dos Adventure Baronski, good morning from Win. Good vibes. Dos Adventure. Win, good vibes, good morning. Ang Tuwa, good morning from Win, good vibes. Kurika Kuya Tunying from Win, good vibes. Ayun pinapakita ko nga, lalo na sa mga baguhan, sa nag-uumpisa pa lang. Ganyan po ang dumikit. Para po siguradong babalikan kayo ng dinikitan nyo. Nanginginig pa po yun sa pagbabalik, lalo na kung maganda yung comment nyo. Ubusin nyo po yung 200 na letra. May 200 po na letra dyan Ubusin nyo po yun sa comment ayon sa napanood nyo. At sigurado manginginig pang balikan kayo ng mga link na kinomentan nyo. Kung pinuntahan yung link, nanginginig pa yun na balikan kayo. Kaya Doc Tutorial, good morning. Si kaibigan Doc Aprilia na to. Pangatlong dikit, kaibigan Baronski Pangatlong dikit. Hindi pa nakadikit Teka lang, anuin ko nga tong screen. Naka kasi siya
Ayan o, kaibigan Baronski o. Yun pa rin. Lipat natin yung ano. Yan o, kaibigan Baronski o. Hindi pa naka-subscribe o. Kulay pula pa o. Pangatlong ayuda, pangatlo. Puro legit yan kasi tigi-isang cellphone yan o. O, tigi-isang cellphone na, tatlo. Tapos na tong isa kaibigan Baronski o, tapos na. May ads pa naman. Nagdudo ko na naman itong cellphone natin. Dikitan lang po. True dapat. Legit para di naman sayang ang pagdikit. Tama ka dyan Yos. Watching your video para siguradong dikit na dikit. From Mayra Daya Santa. Kasabpam. Good morning po. Shout out. Sunny Official. Mega love shout out and good morning kaibigan Doc Aporilio. From Doc Apox. The Apox. Salamat sa pasyal kaibigan The Apox. May moderator na yan kaibigan. Good morning po. Shout out. Sorry. Ay Sunny Official. Next po. Next na nakapin. Si Sunod-sunod lang tayo sa nakapin ha. Baronski tapos sino pa nga ba yung isa? Yung kasunod yung may kasunod na Aliyah Kylie, baka ng bahay mo? Shout out Every Dabi. Hindi ko na linilista pero Sandikana tapos ni Sandikana. O dito muna tayo kay Sunny Official. Magdikit po na maganda, mag-subscribe ng maganda para naman lahat tayo hindi magsisi sa ating hindi masayang yung oras. Dito pa ako kaibigan Hello from Sandikana. Ayaw ko gumamit ng laptop Support my channel from Sandikana Vlogs. Patusok naman po Premiere from Win Good Vibes. Magbakas po yung yung mag-mention po yung didikit sa Premiere. Para Dito kaibigan Sunny Official Vlog pangatlo. Unang dikit kaibigan. Unang dikit. Like number 52. Kaibigan Sunny Official. Pangalawa kaibigan Sunny Official, pangalawa. Mayra Daya Santa Vlog, hello my friend from Ang Tuwa Channel, Baronski TV, Dan. Mega love shoutout Mayra Daya Santa Vlog, Daya Santa Vlog. Ito pala si Mayra. Sunod ka pala Mayra, sunod. Win, tusok na Premiere mo from Mayra Daya Santa. Yun, magbalikan po sa nag thumbs up ng Premiere
Magbalikan po, mag-comment para makikita nung magpi-premiere kung nakapag thumbs up na. Hi po, watching from Hong Kong, from Rose Explorer Vlog. Yan, may jacket ka na kaibigan. Rose Explorer Vlog. Ano ba to? Ito ba main mo kay Ate Rose, kaibigan Rose Explorer? Main mo po ba to? Rose Explorer? Yun o, tapos na kaibigan Baronski TV o, tapos na. Dito naman tayo kay Sunny. Sunny Official Vlog. Pangatlo kaibigan Sunny o. Pangatlo. Pangatlong dikit. O yan o, kay Kalimbang All na yan o. Kalimbang All na. Tatlo din sa'yo, tatlo din o, tatlo. Tatlo din kaibigan Sunny ha. Kaibigan, live kami mamaya with Gagam Rock TV. Anong oras kaibigan, Rigineri? Mayra de Santa Vlog, hello my friend. Sunod si ang Tuwa Channel. Next, ang Tuwa Channel. Or Mayra. Or Mayra Daya Santa. Dan sa nakapin from Ate Super MC22 Vlog. Hello my friend from Korea. Mega love shoutout my friend. Harang from Kasinsin Min Pritamol. Good morning kaibigan Pritamol. Ninja mo to kaibigan o. Kaibigan Pritamol, jaketan ko ba? Main ba to Kasinsin Pritamol? Home in Thai Vlog. Mega love shoutout. Good morning Tunying. Tunyi Maksam. Tapos na kaibigan kaibigan Sunny Official. Tapos na. Tapos na rin kaibigan nandito na ako sa ibang channel sino ba to? Regal Entertainments naman. Ba't ko tong Regal Entertainments na to? Ba't naging subscriber ko to? Ay naging nakasubscribe ako. Ito patapos na kaibigan 2.36 minutes. Good morning bro. Jakitan ko ba to kaibigan Pritamol? Santi Kana Vlogs. Silip lang. Sige salamat sa pagsilip. Salamat. Like number 56 pala nakalimutan ko mag-like. Pagdating ni Gagamra kaibigan. Sige kaibigan Gagamra. Sige no problem. Enjoy lang from Kasinsin and Pritamol. Good morning host Tunying. Musta na? Diyan sa Pinas. Okay lang po. Okay lang naman. Punta siya dito sa bahay ngayon. Ay, sige. Punta ako ng isang gadget natin sa loob. May nahiram na naman natin yung mga gadget. Pwede tayong mag-play na naman. Rose Explorer. Tita, dami po. Suha Hayami. Yun may saging pa. Dami po ba? Tamsak dikit na sa nakapin. Solid BBM Sunny from Mayra Daya Santa. Dami CP pa di. Pahagad saro. Sa'yo natin isa pa di Bali, 4 pa di, 4. 4 pa di, 4 na pang ayuda. Ito pang play ko lang sa sarili ko. Walang account. Tapos na kayo sa nakapin? Dan kapatid, Sunny Official Vlog. May bakas po ako. Rose Explorer Vlog. Patamsak naman po host. No problem. Tamsakan ko yan. Rose Explorer. Rose Explorer Hindi lang tamsak.
Hindi lang thumbs up, oh. Didikitan ko pa, oh. Main mo to, Ate Rose? Rosemary's Fun Adventure? Main po ang gamitin natin, main. $38. Or pinapalago mo to, kaibigan Rose Explorer. Alam ba rito ang main mo kasi 49 to, itong isang Rose Explorer vlog, 38 subscriber. Tapos itong Rosemary Fun Adventure, 49. Alin dito ang main mo, ate? Tanong ko lang. Para kung alin yung main mo, doon ako didikit, doon ako mag-aayuda. Main po ang ipasok natin, main. Thank you po, yes yan po, bahay ko. Yun ang gamitin mo para mas maganda, para makilala yung channel mo kasi nag-uumpisa ka pa lang. Para mas makilala yung channel mo, kaibigan. Payong kaibigan lang, payong kapatid, payong tama, at saka payong hindi maagrabyado yung iba. Para main yung makilala dito. Hello Ate Merlin, kumusta na po from Teta Vlog? Dan kapatid Sunny Official Vlog. Mayroon di Santra. Pagbawa ng bahay para maipin. Palitan lang muna kita sana kaibigan Sunny Official, ha. Ito pa paano ng patamsak ng kanyang premiere niya. Salamat sa pagpin from Sunny Official. Okay, no problem bro, no problem. Tita Dami Fruits from Ate Juliet. Sandy Cano Vlogs, BGBG, OTW kapatid, Baronski TV. Huwag iwan po ng bakas at balikan ko kayo mga kaibigan. Saglit lang po ito, tusukan natin si si Win Good Vibes. O Win, oh. Unang dikit. Nagagano itong Unang dikit, o Win. Yan, oh. Teka lang. Para makita nila. Oh, kaibigan, oh. Unang dikit. Like number 5. Magbabakas ako. Nauna na yung main ko, nauna na pangalawa yung main ko, pangalawa. Like number 5 to. Like number 6, oh, kaibigan, Win Good Vibes. Pangalawang dikit, pangalawa. Puro legit yun, puro legit. Tigi-isang cellphone to, tigi-isang cellphone. Magbabakas ako para mas maganda. Nandito na rin si Mayra, oh, Daya Santa. Magbakas po sa premiere para alam nyo magpi-premiere kung nakapag-subscribe na kayo, nakapag-dikit na kayo. Pangatlo, Wen. Salamat po. Iwan lang po kayo sa short video ng mga lalabs para mabalikan. Salamat po, host. No problem. Like number 7, oh, pangatlo.
Apat na gadget ko yung nag-thumbs up, kaibigan Wen. Wow, salamat sa floodlight host. Apat nag-thumbs up, apat. Panglima ko sana to eh, panlima eh. Panglima. Kaso, walang ano yun. Pang-play ko lang yun. Mega love shoutout 7 viewers. Mega love shoutout ng Nora Aron, April Channel. Pa-support din kay Ate April Channel. What's hour na lang kailangan niya. What's hour ngayong week. Sana matapos na yung kanyang WH. Tapusin ko lang tong harang ko. Isunod ko na si Myra. Mega love shoutout kaibigan Chakski. Kabsat, mega love shoutout. May moderator na yan. Salamat sa pag-pin bro. Nakakalimutan ako eh. Pita. Salamat sa 31 viewers. Pabi naman host, yung upload ko, salamat. Okay, no problem. Dikit kalimbang sa'yo, April, from Win Good Vibes. Manood ha. Wow, salamat po. Manood, hindi yung kalimbang dikit lang ha. Paliwanag ko lang ha, paliwanag. May harang ka na Ate Nora pero skip ko na tong harang. Skyrans Pampanga. Ba ito na naman ate? Skyrans na naman? Bagong upload, hindi yung luma na to. Ayun, nasa Skyrans na naman ako. Skyrans Pampanga. Danos, tunying siya nakapin. Ay, Ate Merlin Duan, baba ka rin po ng bahay mo. No bird, Papa. Like. No bird, Papa. Ay, mukbang tong kay Papa. No bird, Papa. Okay to, puro mukbang. May moderator ka na kaibigan, no bird. Bird ba to? Bird, Papa? Danos, tunying sa nakapin from Ate Merlin Duan. No bird, Papa, thank you for thumbs up, my friend. Ay, madikmut gayam. Nakapi ha. Ding short video lang, Ajay Dumin. Di, basta yung mga panlima. Para pag inulit-ulit kasi to, parang alam ko, hindi na pumapasok to eh. Hindi na pumapasok sa WH. Barang si TV, palpak sa'yo sir, from Win Good Vibes. Busing ka dyan. Busing ka dyan. Ano yun? No bird, Papa. Mukbang, sabi ko mukbang. Menu po ba yan? Kaibigan, no bird, Papa. Merindoan, thank you from Win Good Vibes. Baronski TV, full pack sa iyo, sir. From Win Good Vibes. Dito uli ako sa Skyrans, ate Ate Nora Aron, Skyrans ulit. Mabalin na ibalik. Ibabaktiling ko. Sige, pakibaba kaibigan. Ibaba lang. Magdikitan lang tayo, mga kaibigan. Support lang, support. Para hindi masayang ang oras nyo sa pagpunta sa aking live stream. Mag-aayda din tayo ng watch hour. Kung hindi pa nakadikit ng mga cellphone ko, didikit ko rin sa inyo para makatulong din sa inyo. Tapos na ate Ate Nora Aron tapos na Skyrans.
Ay nako. Mega love shout out Idol Joyce Jimenez. May moderator ka na thumbs up. Good morning. Good morning everyone from Joyce Jimenez. Sis Merlin Duan, main ba yan? Balikan kita sa bakas mo kapag main yan. Oh, main yan. Win good vibes, main yan. Legit yan si Ate Merlin Duan. Huwag po kayo didikit sa premiere mga lalabs. Nood po kayo kahit sa short video po bago dumikit. Oh, pwede rin yan, pwede. Pwede rin yung mangyari na hindi didikit kasi yon, pero kung manood kayo dun sa ibang short video, kasi para magkaroon ng watch hour, maya ako balikan host kapag main, kasi main din po. Dinidikit ko para di po agad malakas. Oh, gusto ko nga main to main lang gamitin eh. Inaano ko na, tawag nito? Sinasanay ko na maging main to main na lang ang pupunta sa mga live stream. Kung gusto niyo mag-ayuda o gusto niyo magpa-bonus banana or giveaway, saka niyo ipasok yung inyong ninja para idikit or isubscribe dun sa main na nakadikitan nyo. Parang katulad ko mga kaibigan, no? May nanggamit ko pero yung mga ginagamit kong backup cellphone, pero legit to kasi may mga sariling account. Lahat may sariling account yan. Para makatulong naman tayo sa mga small YouTuber. Next, na kape, nasa na ba si Mayra? Huwag magagalit pag huwag magtatampo pag hindi po agad naipin. Yun doon nakita ko na si Mayra. Yan dito naman kay Mayra Daya Santa Vlog. Isa ring premiere to, premiere din. Magbakas lang po para mabalikan. Salamat po from Ori Official. Tama ka po host para ma-support din po nila yung mga nag-a-upload kahit main dinikit. Kasi pinapaliwanag ko nga kaibigan Win Good Vibes. Yung ninja kasi, karamihan kasi ngayon sa gumagamit ng ninja, lalo na yung mga baguhan. Nagmamadali silang balikan sa main. Kaya kung di ka pa naman monetize, pwede main muna gamitin. Sa mga nag-uumpisa pa lang, okay lang yung mga ninjang ididikit kasi nagpapalago lang ng magpapalago tayo ng subscriber para maka-graduate tayo sa 1K. Okay lang po yun. Tanggapin po natin yung mga ninja. Yung mga ninja ayuda, tanggapin po natin yan para maka-graduate tayo sa 1K subscriber. Pero pag naka 1K subscriber na po tayo, kailangan po na dapat main yung ating pinupunta sa mga live stream para makilala yung channel natin. Hindi yung lagi-laging may ninja ang gagamitin nyo sa pagpunta sa live stream. Papa Birds, okay lang ako po from Ate Juliet Mukbang. Teta Vlogs, mega love shoutout from April Channel. Dito kay Mayra Daya Santra. Mayra, nandito ko sa'yo. Nandiyan ka pa ba, Mayra? Baka nagtampo ka na, nahuli kang naipin, pero okay lang yan, Like number 53. Magbabakas pa rin ako, like. Si Mrs. ayaw niyang gamitin yung ninja. Ayaw niya, sabi niya, wag, kung ako lang, ayaw kong dumikit sa akin yung ninja. Like 54. 54 ba? Teka lang. 54 nga. Ito, kalimbang all ko na rin Hindi pa nakadikit Mayra Daya Santa.
Di pa po nakadikit yan. Manidong pala to. Ilay ko na rin kay Manidong. Pangatlo, Mayra Daya Santa Vlog. Thank you sa pagpin. Pangatlo na to, pangatlo na oh. Ito, pangatlo, nasa iyo. Nasa primero pa ngayon isa oh. Baka hindi mo nakita. Ito, nakakalimbang all na oh. Subscribe ko na oh. Subscribe ko na po. Like number 55. Nandito na si Merlin Duan. Padikit po siya ng kapin ha, padikit siya ng kapin. Thumbs up lang. Tapos manood ng kaunting ano. Nakiraan na ang nag-thumbs up bro. May galab shoutout sa lahat. From Nelo Magnayi. Ninja mo to kaibigan Nilo, no? Ninja. Pag mga kilala ko na, lalagyan ko na rin ng jacket kasi kilala ko ng lagi napunta sa akin na kaibigan na rin natin. Huwag po kayo magtataka pag nagko-comment ito niyo. While talking, asawa po niya ito, nanood lang po ng bibig niyo mga andito. Salamat po. Nagko-comment si Mrs. Ciudadano das Abejas Ispicultura. Mega love shoutout my friend. Badjungon TV official, thumbs up house from Badjungon. Tinangat nung kay Badjungon. Yun, bago pa lang tong kay Badjungon, bago. 180 subscriber. May love shoutout my friend. Marlene Kadigoy. Aking the best na kaibigan, si Marlene Kadigoy. May jacket na yan, kaibigan Marlene Kadigoy ah. Good morning po host. Happy and blessed more Monday. Dan thumbs up from Mel Oison Vlog. May love shoutout my friend Mel Oison. Nag-uumpisa ka pa lang Ate Mel Oison. 28 subscriber pa lang. Batang bata pa. Pipin natin yan mamaya. Ciudadano das Abejas Ispicultura. May love shoutout my friend. Budlungon TV official. Heart. Thank you very much my friend. Badlungon TV official. May moderator na rin yan kaibigan, Badlungon. May love shoutout host from Chris TV official. Yes host, dito pa ako from okay, nakapin ka, okay no problem. Invite ko kayo maya, mini Grand LS ko. Maya host, 8 PM Pinas time, more games and prizes. Sino yan? Si Badlungon. Itong main channel mo kaibigan Badlungon. Invite daw niya, Grand LS daw niya oh. Bata pa siya pero mag-Grand LS na siya oh. Magaling. Pasupport naman si Badlungon oh. May liit pa yung bahay niya pero mag-Grand LS na siya. Marami daw prizes. Kakaroon daw ng kotse. Hindi, joke lang. Nakapasok din host from Ate Marlene Kadigoy. Ambilife, mega love shout out. Chris TV. Mega love shout out. Nag-drop ng link. Okay tayo dyan, nag-loading na. Ninja ko lang to host. AG Vince channel main ko. Ay, ganun ba? Main po ang gamitin natin kaibigan. Main po muna ang gamitin natin kaibigan kasi yun ang patakaran ko. Pero
Kung hindi nyo magustuhan na main channel ang gusto ko, wala po akong magagawa. Thank you kaibigan. Kasi nag-iingat na kami kasi may kaibigan na ako na ano, na terminate ang channel. Kaya nag-iingat na kami mga magkakaibigan. Kaya gusto namin main yung makita namin sa aming live stream para makilala namin. Pero pag matagal ka na pong lagi tayo nagkikita, matagal na natin kaibigan ng isa't isa, at nami-memorize na natin yung channel natin pareho, tsaka yung mga ninja natin, pwede ka na magbaba ng ninja. Gumamit ko naman. Pwede ka nang gumamit ng ninja. Kaibigan natin yan, i-Gipings, kaya lang yung kaya lang siya. Good morning po Ate Emma. May moderator ka na po. Thank you so much sos from Mayra. Sunod sa nakapin. Magpapalit na po ng nakapin na Rehina Channel. Good morning sa lahat. May kaaway kagabi. Regina Channel. Sino yung may kaaway? Ikaw, nag-aaway ka kagabi. Bro, silip-silip lang. O kasi hindi ko Ate Regina, hindi ko pinapayagan yung budol na ano. Ayaw ko noon. Talagang binabara ko talaga yung pag budol na ninja na nga, budol pa. Hindi, kasi pag ninja, pinapaliwanag ko, ninja kasi ang gamit, gusto balikan agad yung main niya. Marami pong ganoon sa ngayon, lalo na sa live stream. Kay Manu Dong, maraming ganyan ang pumupunta ninja ang gamit. Puro lang Dan. Tony Magsam, Dan. MI Helpingan, Dan. Kababa lang ng channel, Dan agad. O di ibig sabihin hindi naman nanonood, di wala rin kwenta. Nag-subscribe. Anong ginagawa ng Dan lang ng Dan, di nangunguha lang ng banana. Ano pa, sa una pa nga lang hindi na pinapanood yung inyong video. O explain ko ulit Ano pa, sa una pa lang hindi na pinapanood yung video nyo. Paano pag nakadikit na sa'yo? Hindi rin manonood ng video mo. Okay lang may subscriber ka, pero may subscriber ka nga gano'n, wala namang kwenta sa bahay mo, hindi naman nanonood ng video mo, di alisin mo na lang para wala ka namang kwenta sa akin. Kasi dito sa YT, tulungan. Manood ka ng video ko, panunuorin ko yung video mo. Ganun lang yon. Pero kung nag-subscribe ka sa akin, di mo naman papanoorin yung video ko. Siyempre ako, nakakalimbang all ka sa akin. Ako, panunuorin ko talaga video mo. Pero kung hindi ka naman manunood ng video ko, ano pa kaya hindi ka na mag-subscribe sa akin. Marami na akong nakaaway dito mga kaibigan. Kasi gusto ko, tulungan tayo, hindi yung lamangan. Pag ano ko pa lang, hindi ka pag-graduate ng 1K subscriber, gamitin mo main. Tanggapin mo yung ninja. Para gumraduate ka ng 1K subscriber. Nang mabilisan. Para maano mo yung ano. Pero pag nakatapos ka na 1K subscriber, kailangan main na rin lang ang tanggapin mo. Para panunuorin ka nila. Pero kung gusto mo naman lahat ninja, meron nga akong napuntahan 80 subscriber. 80. Kulang na lang ng 20 subscriber, 100 subscriber na. Mayroon na siyang button. Pero nung nag-live stream, 10 tao lang yun na andon. Anong kwenta nung 80 subscriber mo? Kung 10 tao lang naman yung nanonood sa live mo. 80,000 or 8,000. 80,000 subscriber, nag-live. Wala pang 10 yung nasa live niya. Buti pa nga ako, wala pang 3K, mayroon akong 14 viewers. Maganda po yung nagtutulungan tayo para ano. Bro, silip-silip lang. Sige, okay lang gagamrak. Walang problema yan, kaibigan gagamrak. Thumbs love, Kuya, from Ate Emma, helping hand. Good morning, Kuya, and Ate YP from Ate Emma. Mega love shout out. Puso mo kaibigan, here from MC. Hindi, pinapaliwanag ko lang. Suportahan dapat from Ate Emma, helping hands. Ito si Ate Emma, pag minsan inaamin ko na hindi ako nakaka-support. Pero wag lang tayo mawawala sa bahay nila.
Wala nang problema yan. Basta manood tayo. Pag hindi tayo nakapanood ng dalawang video, sunod na video, hindi man tayo makapunta sa video, pag may LS, puntahan natin, silipin natin. Pag may oras, hindi yung inuobliga ka na mayroon kasi iba uobligahin ka eh. Uobligahin ka na manood. Hindi pwede 'yon. Pag may oras ka at nandito ka sa bahay, pag may nag-pop up sa kanya at natsambahan mo, puntahan mo, wag mong i-ignore. Ganun lang 'yon. Pero yung iba kapag napuntahan ko, upload nila ulit. Saka lang nila ako mababalikan minsan after 1 month pa eh. Di kasi yung iba ate, ang style naman ng iba katulad namin, pag halimbawa nag-upload ko video na, nag-upload ako ng video, yung mga magko-comment doon sa video na yon, yung mga magko-comment, doon ko na uli sila babalikan. Para alam ko nanood siya sa video ko, di babalikan ko siya na panoorin ko lang yung video niya. Kung ano ba ikaw one a day ka lang na mag-upload. Samantalang yung siya, 3 beses o 2 beses sa isang araw, dilugi ka naman. Papanoorin mo lagi yung video niya, samantalang ikaw, isa-isa lang. Done to you, my friend. Agtoa channel. O, nakakalimutan ko na tuloy mag-ayuda. Palit na sa nakapin, ha? Palit sa nakapin. Sa akin, daming hindi nagbabalik. Ayos, hinahayaan ko na lang sila. I-mention mo na lang, i-mention. Daming budol, tapos galit pa. Gusto balikan agad, kaloka. O, tinan mo si Ate Emma. Maraming budol ngayon, maraming budol. Sis Juliet. Tapos na rin ako maghugas. Ha. Host, pag andun ako sa main ko, Nemo ako meaning. Kaya dito muna ako. Cross Explorer. Ano ba yun? Host, pag dan ako sa main ko, Nemo ako meaning. Kaya dito muna ako. Hindi ko magets. Yung mga ninja po gamit, sana po, mabalikan nyo po kami. Sa main nyo po. From when? Dikit kalimbang sa primer mo. Badlungon. Nag-iwan ako ng bakas sa isang video mo. Bro Ricky, Paranaque ako. Pag may booking papunta sa Cavite, kunin. Magpalamig ka na dyan ng tubig ha. Di ba pula? Pula sana kaibigan Bro Gagamrak. Ako host, di masyadong makawaiti. Alam naman natin, pagkasambahay, busy lagi. Okay, no problem na natin, Merlin Kadigoy. No problem. Hindi po tayo nag-uubliga Hindi po natin nauobligahin yung isang nakasubscribe sa atin. Kung may oras lang, sumuporta. Ganun lang yun. Badlungon TV official, tamsak dikit, kalimbang. Watching video. Next pin. Ipin ko nga po muna to, ipin. Tapos na si Mayra Daya Santra. Ipin ko lang muna to ha. Oh, para kanina pa naman si Mayra Daya Santa. Sino ba tong Regina na to? Puntan mo nga tong Regina na to. Regina Channel. Oh, unang ayuda, Regina Channel. Hello. Ate Regina, mega love shout out. Unang ayuda, Regina. Ikaw ba to, Ate Regina? Ano ko nga? Palit ba to ng pangalan? Palit nga ng pangalan si Ate Regina. Like number 54, Ate Regina. Nandiyo na si Chris TV, oh. Oh, like number 54, Ate Regina, oh. May galap siya to, Shirley. Ako, susuporta talaga ako pag sumusuporta talaga siya sa akin. Oh, bilib ako dyan kay ate, Kay ate email, Emma's Elfin Hand. Kababayan ko po yan. Hindi lang po support ang binibigay niyan. Ang kita misra. Kay Suko, pag nagbaba ng link, tatanggalan ko na naman to ng jacket. AG Bems Channel, ang lamig host. Sorry, nahuli. Main mo ba to kaibigan? Main? AG Ben? Silipin ko lang ha. Dikitan niyo po na maganda yan, si Ate Emma Helping Hand.
Like 57 at Regina. Oh. Loading na naman itong isa ko. Lubat kasi. Like 58 na at Regina. Oh. Nakadikit na rin. Oh. Nandito na si Chris TV. Ano pagsasaksakan? Tingnan natin kung gumana. Yun, nagsa-charge. Kuya Gagang Rap, ang tagal mo nang di nagla-live, miss na kita. Gina Vlog, mega love time sa Farm House. Sino tong Gina Vlog na to? Magdikitan na po muna, magdikitan mga kaibigan para ang ganda ng Gina Vlog eh oh. Main mo to kaibigan Gina Vlog? Main or ninja? Tatatlo yung video, tatlong video. Tapos yung picture mo parang ano eh. Ikaw ba to? Nagtatanong lang ako ah. Good morning Super MC. Mega love shoutout kaibigan Shirley. Ang ganda ng usapan nyo kagabi kaibigan Shirley ah. Ako Gagamark, ang tagal mo nang di... Napatawa ako dun sa ano eh, sa sinabi mo na ano, kung anong channel ang ipapalit mo kay Bornibol. Tapos sabi ng isang kaos ni ano, ang kapamilya at kapuso. Pinagsama yung channel to at saka channel 7. Alis mo na ako, thumbs up lang. Thank you from AG Ben's channel. Sige, no problem. Salamat sa pag-thumbs up. Salamat. AG Ben's channel. Tandaan kita, AG Ben's, no problem. Salamat sa pagdaan. May live ka dito, paangat program, can gain 15 to 20 bananas. 6 days ago. Sige, tsambahan din kita kaibigan pag nag-live ka. Silip-silip naman ako, luto lang ako ng lunch parang Ate Marlene Kadigoy. Good morning, Gagamrock. OTW Ate Regina sa video mo. Alis mo na ako, thumbs up lang, thank you. Shelly, papakinggan ko maya kanta mo from Manay Tita Vlog. Kung gusto nyo ng legit na suporta, maging totoo din kayo. O yun, nasabi ni Ate Emma oh. Kung gusto nyo maging legit suporta, maging totoo din kayo. Kung gusto nyo ng legit, yun, nabasa ko na pala. Ma'am Emma's Helping Hand, dikit tusok sa bahay mo from Chris TV Official. Ami Jimenez, mega love shoutout to from Shirley. Parang ano, short video lang yung ibinaba ko. Tapos na kayo sa nakapin, ano lang yan, premiere. Lobat na nga yung isa oh. Walang kwenta talaga tong isa oh. Saglit pa lang, lobat na. Ang perwisyon na yung ating ano.
Dito naman tayo, short video ni Ate Emma, oh. Short video lang daw to, short video. Chris TV, nasaan kay Ate Emma? Sulit yan si Kuya Tunying. Kaya fully support din ako sa kanya from Ate Emma Helping Hand Channel. Suportahan dapat. Nasaan yung ano mo, Ate Emma? Sa mga sumilip, salamat po. Salamat sa nag-thumbs up, 42 thumbs up. O dito muna tayo kay Chris TV, hindi ko makita yung ano ni Ate Emma. Chris TV official muna tayo, Chris TV. Aming Menes, may galab shout out from Shirley. Jan Sistita from Super MC22 Vlog. Rose Explorer Vlog, Tita Vlog, done watching. April Channel, o nag-drop din ng bahay siya at April Channel. Kaibigan Chris TV, oh. Subscribe ko, kaibigan nakatambay lang CP commentor, online class ako. Sige, kaibigan Shirley, no problem. Hindi naman nawawala yung ating viewers dyan. Alam ko naman kung sino mga nakatambay dyan. Mga legit naman kayo sa akin, mga legit. Chris TV, oh, short video lang din pala yan, oh. Simpleng ulam, chicken inasal. Short video. Bakas nga ako para may the best yun. Meron na pala akong bakas, oh. Pero iba naman to, ibang account. Like number 4, oh, kaibigan. Chris TV official. Nakasubscribe na sa ito, oh. Yun, gusto ko si Ate Emma. Thank you, host from Chris TV. Shirley, may galab shout out. Super MC. Si Ate Emma, oh, ay si Ate Miralisa pakisupport naman. Yes, at Chinura. From Ate Emma's Helping Hand. Marlene Kadigoy na BGBG and Ate April Emma nag-drop ng link. Yan, natapos na pareho. 15 seconds lang kasi. Siyempre, madaling matapos. O, dito kay Ate Emma, oh. Dalawa. Host, bakit kaibigan Regine Lau yun? Thumbs up 44 host. 5, ano yun? 45 pala. 44 pa lang naman, ah. O, like number 14 at saka 15 Ate Emma, oh. Dalawa. Para sa nakasubscribe yan, oh. Kalimbang all. Oh. Nora, dating dikit host kung Regine Lau yun. Pabalik daw Ate Nora, oh. Ate Nora Aron, hindi kayo pa ito nakakabalik kay Regine Lau yun. Nag-shout out. Emma Pulwats, belated happy birthday. Handsome from Ate Juliet Mukbang. Thank you so much, Kuya, with love, love. Pakiangan na ito pagbalik mo, pakit. Wala na yung pang-ayuda natin. Bilis na malobat na naman. Isang cellphone na naman ang nabawas. Mas yung pag-ibig. Ito pala, oh. Tamsak ako sa'yo, host. 44 from Adventure Vlog. 44 na yan, kaibigan. 45 ka na. Pang 45 ka na, kaibigan Adventure.
Dito ako sa yung ano, panoorin mo nga ba si Adventure Vlog? Dito sa yung Pushu, China Explore. Pakipanood yan. Kinalimbang ko na si Adventure Vlog. May moderator ka na, kaibigan, Adventure Vlog. Dan sa nakapin. Magbakas po ng maganda yung mga short video lang, madali lang bakasan yan kasi kaunti lang yung papanoorin nyo, kaunti lang yung maibabakas nyo. Panoorin nyo lang, baka naman short video niya, di nyo papanoorin. Para na makatulong sa ano. Regine, dati dikit na ako sa'yo from Ate April channel, o dikit na daw sa'yo, kaibigan April. Magandang umaga mana ito ni Maxam. Thank you so much, Mami Juliet. Panganay ko yan. Mana yung kay Ate Emma, maganda, pogi rin yung ano anak niya. Gina Vlog, main mo ba to Gina Vlog? Gina Vlog, paki-answer po ng question ni host kung main jajakita na natin. Big thanks sa idol host from Adventurer Vlog. No problem. Thank you very much and thank you so much din kaibigan Adventurer Vlog. Mas gwapo anak mo po from Ate Juliet. Win, good vibes. Dan pulpak sa'yo. Sabi ni Ate Jean kay RTV yan. Si Ate Jean kay RTV oh. Kay RTV ito isang ano din yan. Very supportive din yan si Ate Jean kay RTV. Simula nung hindi pa ako graduate. Nasa akin na yan. Juliet Mukbang nag-drop ng bahay. Short video na nga lang. Di pa papanoodin ha. Di pa panood siguro, seconds na nga lang eh. Kaso ang problema doon yung comment naman. Baka yung comment naman ng ang spam. April channel, dikit tusok sa bahay mo from Chris TV official. Ito si Chris TV oh, itong mga nang papagraduating ko rin ito pag minsan eh. Ilan nga bang ito ni Chris TV? Di pa yata graduate to eh. 300 pa lang siya oh. Matagal pang lalakbay nito na kaibigan Chris TV, pero saglit lang yan pag pag masipag kang mangisda, masipag kang magbalik, masipag kang mag-comment, yung talagang naayon sa video, di ko lang alam. Si Jason Vlog, kung kadikitan niyo si Jason C Vlog, 200 lang yun pumunta sa akin, 200 subscriber. Tinuruan ko siya ng technique kung paano makipagdikitan. Sabi ko, panuorin mo lang yung video kaibigan, dumikit ka lang ng dumikit. I-subscribe lang sila ng i-subscribe. Basta main ang didikitan mo, basta main. Dikitan mo sila. Tapos panoorin mo yung video. Kung anong video, di ba papanoorin mo siya ng buo. Kung ano yung video na panood mo, yun lang i-comment mo. Huwag ka nang magdudugsong ng pasukli, pabalik, full sending support. Huwag ka nang magdudugtong ng ganun. Kung ano lang kakoy na panood mo, yun lang ang i-comment mo. At sigurado, madaling magwawan kayong banana mo. O sinunod niya, ngayon 1.5 na siya. 1,500 subscriber na siya. Nagulat ako, kaya sabi ko sa kanya, bilis lumaki ng banana mo, 500 na agad siya, kaya mga ilang araw lang eh. Pero may linggo rin siguro. Tapos mga isang buwan siya, graduate na siya, hindi ako nagpag-graduate, sa ibang graduate. Sabi ko, paano mo pinalaki yung banana mo, kaibigan Jason C Vlog? Sinunod ko lang yung payo mo, kaibigan Tunying. Ganun pala pag mangunguha ng banana. Kailangan supportive ka, tapos kung anong video, yun ang i-mention mo. Kasi unang comment kasi niya sa akin, full watch kaibigan Tunying, sending full support. Yun ang unang comment niya sa video ko. Pinangaralan ko siya. Yun, sinunod niya. Kaya ngayon, okay naman yung channel niya. 1,500 na yung subscriber niya. Watch hour na lang inaano niya ngayon. Teresa Dan, parang Regine Lau yun. Dan sa nakapinaw, Xiaomi Foods. April channel, dikit tusok sa bahay mo.
O ito, papawatch naman po. Papawatch, short video lang. Salamat sa 46 thumbs up. Dito kay Ate Jean kay RTV. Mamaya nasa si Ate Jean ito ba? Ate Jean kay RTV, ay dikit ko isa oh. Dance na nakapin from Ate April channel. Like number 16. Ate Jean kay RTV. Nasa ads ako, nasa ads. Itong isa like number 17 oh. Like number 17 ng isa. Idol ko yan. Si Sir Tapi. Sino yung Sir Tapi? Ate Juliet na naman. Ano naman yan? Buti ka pa may pick ni Idol. Mami Juliet. Sino ba yung Tapi na yun? Baronski Dan from Ate Regine Lauyon. Ay kaibigan pala wag ate. Mas panganay pa yata ako dito. Harang from Regine Lauyon. Regine Lauyon dal pulpak pasukli. Bird in the rice field. Dito ko natin Jinky Artiba. Dalawa oh. TS5, mega love shout out friend, thumbs love na dito sa thumbs love na dito brother Tunying, Teresa Santiago po ito, yun. Yan ang magandang ninja oh. Tingnan yung ninjang pag mga kilala nating kilala nating kaibigan, nagpapakilala agad sila ng kanilang main. O kaya dahil kilala natin, may jacket na agad yan. Pag nagpapakilala agad. Pero titinan pa rin natin yung yung kanyang channel kung siya ngayon kasi papanurin natin ang video niya kung magpapakita siya sa video niya. Naki-birthday. Dalawa, pares naki-birthday. 4 subscriber. Thank you Regine from Ate Jean Care TV. April channel ang drop ng bahay. Adventurer vlog. Emma Helping Hand. Dan dikit sa'yo. Nakapin. Magkasya ka. 550 pa lang si si kaibigan Adventurer vlog. $2.26 matatapos na Ate Jean Care TV oh. Emas Dan from Regine Lauyon. Nahigita pala si Bakat dun sa sa video eh. Nahigita pala umaakyat. Sabi mo hindi. Ayos lang yan. PS5. Salamat sa full support sa akin brother Tunying. Tambay ko lang. Tambay ko lang to brother. Yan mo kasi isa. Tunying, tulog muna ako, balik ha. Sige, no problem, Ate Teresa Santiago. Pahinga ka na po dyan, pahinga. Thank you so much, kaibigan Tunying from Ate Jinky TV, no problem. Kain tayo, pita. Pita. Ano na, magkaroon ng Daba ka ng link Ate Teresa Santiago para may natin. Mag-views din natin. Tapos na Ate Ate Jinky TV tapos na oh. Shout out sa 13 viewers. Sunod yung ipin ito oh. Sunod ko siyang ipin. Gusto ko taho at fish. All ko ito nying. Taho. Sige, pag may dumaan taho, bibili ako. Tema. Bibilang kita ng taho. Ate Juliet, dito ako oh. Idol Rafi Tulpi, shout. Tulpi na pati. Idol Rafi Tulpo, shout out. Love you, Juliet Mukbang. Oh. Harang ulit. Kasunod pala si kaibigan Regine Lauyon. Like number 56 at saka 57 Ate Julieta oh. 56, 57 nasa harang tong isa oh. Ayun oh. Ito hindi pa nakasubscribe oh, isusubscribe ko na oh.
Ayan o, kalibang all na yan pareho. Gandi ko tayo, Juliet Mukbang from Adventure Vlog. Mama Juliet talagang nagpapick ka kay Idol. Idol ko yan, si Sir Rapi ha. Buti ka pa, may picture ni Idol Rapi. Thank you so much, Jin. Hashtag Jin with love and care emoticon. Thumbs up and host from Benjamin Robin Official. Dan hashtag Emma. Dating dikit, sabi ni Ate Ginger TV. Tapos na oh. Nakita ko. Hindi na. Hindi na. Oh. Dati nakikita ko doon ka doon. Pa naman ang mga kaibigan ni Mrs. Hindi ka siya. Patusok po ng premiere ni ni kaibigan Mayra de Santa. Si ano pala mga nandito? Ate Merlin Duan. Tapos ako, 4. Francisco Manila. Mga hindi pa nagdidikit yung iba, hindi pa nagtatthumbs up. Paki-thumbs up naman. Magtulungan po tayo, magtulungan. Salamat sa thumbs up, kaibigan Benjamin Robin Official. Malapit na rin siyang gumraduate, 826 na. Dances Delete, pinanood ko lang video mo dating dikit from Win Good Vibes. Thumbs up Manoy, nasa pasada ako from Manitong Vlogs. Mega love shoutout, Sir Benjamin Robin Official from Mayra de Santa Vlog. Wala na sino, Papa Bird. Juliet Dan from Regine Lauyon. Emma Self in Hand and Ate Jean TV. Ate Emma, nag-drop ng bahay, nagbakas ako kay Mami Juliet. Harang ulit from Ate Jean TV. Dan thumbs up, Juliet Mukbang. Dating dikit. Nasaan yung ni Regine Lauyon? Regine Lauyon, pababa ng link. Regine Lauyon. Legit din to si Regine Lauyon, legit din to. Palitan mo lang ka natin, Juliet, ha? Mega love shoutout mo na yung Christ Follower TV, ha? Pag sabihin mo, nakakalimutan kita, Manoy. Magandang umaga, Manoy. Tunying. From Manoy Christ Follower TV. Mayra, dikit kalimbang from Regine Lauyon. Regine, di mo pala nakadikit sa ito? Dalawa. Regine Lauyon, di pa pala nakadikit. Manood lang ako ng latest video mo, ha. Kaso live naman to live. Ito na lang, kaibigan Regine, oh. Mall of Asia. Nasa harang lang, oh. Nasa harang lang. Shopee at saka Mark Villar. Like number 65, 66. Ano? Ambilife. BGBG, Manay Tita Vlog. Manay Tita, almusal tayo. Pita. Manay Tita. Salamat po sa 51 like.
51 thumbs up. Salamat po. Thank you, thank you. Dong Dikit Kalimbang Lods. Bakit idol? Oh. Pita. Oh ate. Manay tita o pita. Manay tita, gusto mo ng pita? Ayaw mo naman cool? Hello my dear friend. Hashtag Tony Noksa, mega love shoutout and good morning. Thank you my friend. Bang BMRS. Napatawa tuloy siya. Oh. You like pita my friend? Bang BMRS? Music respected. Ha ha ha, pita. Host palablab naman, mag-iwalan ng bakas para mabalikan ko. Mamaya, busy lang po. Primarily. Oh, ipin ko mamaya. Pagkatapos ni Ate Regine Lau yun. Ding out na pay. Rumwar. Biit, gumatang masida. Sige ate, no problem. Thank you. Malapit na kayo magkita niya ni Ate April Channel. Dadaan daw siya dito sa akin. Ano kayong iba-vlog ko dito pag ano. Nakita ko si Ate April Channel. Ang Skyflex kuya. Ako Skyflex kuya. Skyflex. Mega love shoutout my friend Rinok Igni. Tamsa Kos, mega love shoutout Harang. Sino matatapos na yung motivation. Ma'am Tix, galing ako sa iyong vlog. Sa bundok po, sa pangunguha mo po ng suwa at maraming bunga pa ng papaya. From Miss Lynn Espanyola. Mega love shoutout po sa lahat from Rinok Igni. Mega love shoutout host from Ambisyosa. Salamat kapatid Regine Lauyon. Balikan kita. Jen Dan Olbel from Ate April Channel. Hashtag Nora Aron. Tapos na Regine oh. Mega love shoutout si sa Ambisyosa from Teta Vlog. Marlene Kalimbang Dikit. Thank you so much April Channel from Arjingar TV. Danso Nakapin All Kalimbang from Mayra Day Santa Vlog. Salamat host from Regine Lauyon. No problem. Tagal ng ano niya no. Mark Villar. Tagal ng ads. Salamat Miss Lim, mega love shoutout po. O baka ng bahay, kaibigan Rinok Igni. Salamat sa jacket. Okay lang yan, jacket lang yan. Padikit naman dito sa nakapin. Ito kay Ate Marlene Kadigoy. Mega love shoutout Kasangga Rodel Relox Mangyan TV. Tama sa kaibigan. Pag mga kilala na natin, dahil nakita na natin kahit ninja. Pero pag hindi pa natin kilala, ipapababa muna natin ng main. Ito, kilala ko na ito si Relox. Rodel Relox. Pero min pala niya gamit niya, pinalitan niya lang yung pangalan. Kasi yung pangalan niya dati, Rodel Relox, ano. Basta Rodel Relox lang, ngayon meron ng Kasangga, Mangyan TV. Rodel Relox TV ata yun. Bang BMRS, meron ka mega love shoutout from Rinok Igni. Marlene Kadigoy, nag-BG-BG. Pwede kita nga po sa nakabrain kaya, ano? Ate Marlene Kadigoy, di ba pala nakasubscribe to? Dikit ko na po. Tama yan, host.
Main mo na po talaga at kahit mag-go to channel na po, kahit di nababa ng link, tapos pag may ninja, magpakilala po. Oo, yan ang ginagawa ko, kaibigan, Miss Lynn, Ma'am Miss Lynn, yan ang ginagawa ko. Para iwas na tayo sa Pag ninja, pag di naman nagpapakilala, pag ninja hindi ko kilala, hindi ko muna dinajakitan, tinatanong ko muna kung main o hindi. Pag main, jajakitan ko na yan. Pero pag hindi main, ipahaba ko muna sa kanya yung kanyang main channel para makilala natin. OTW sa nakapin from Ate Super MC22 Vlog. Ambe, mega love shoutout with BGBG. Nakatambay lang, Manoy, habang nakakusada. Salamat, Manoy. Rinok, Dan, dikit kanimbang. Di pa ako nagdadamit pag ninja. Di, unti-untiin natin. Sa mga susunod, pag nag-live ako, hindi na rin ako magdadamit ng ninja. Para iwas bugos na tayo. Para lahat matuto na ganun ang patakaran. Para walang lamangan sa YT. Ganun na rin ang gagawin ko. Matagal ko nang naisip din yan na main to main. Kaso yung iba, naawa naman ako kasi gusto nila magpalago ng makagraduate ng 1K subscriber. Kaya sige, okay lang. Kasi iniisip ko, kaibigan Miss Lynn, yung ang iniisip ko, kaya ayaw ko ring magpagamit ng ninja sa live stream. Kasi iniisip ko yung pagod ko ba? Yung pagod ko nung nagsimula akong mag-YT. Yung pagod ko sa puyat, sa pakikipagdikitan dahil main lang ang ginagamit ko mula noon hanggang ngayon, main lang. Yun sana ang gusto ko rin iparanas sa mga baguhan na nagwa-YT. Pero dahil medyo malambot man ang puso natin, pinagbibigyan natin yung mga ninja. Kasi mas masarap magtagumpay sa isang bagay na pinaghihirapan mo. Kaya gusto ko sana maranasan din nila yung pagod, puyat, hirap, stress, mga cellphone na nasisira. Pero dahil ayaw na natin mangyari sa kanila yon, pinagbibigyan na natin sila. Salamat, Ate G Bunuan. Di yata nagpaarang si Ate G. Kumusta po, host from Michelin Espanyola? Tama yun, main muna po talaga kahit di mag-go to channel. Go to channel kahit di na babaleng, tapos pag may ninja, magpakilala po. Yes, go to channel na lang, mas easy. Pag go to channel kasi, parang hindi tayo nagsusubscribean ba? Di pa ako nagdadamit ng ninja. May galab siya tapos doon from di pa nga sila naka 100, ninja na agad. Dapat main po talaga muna. Oo nga eh. Kaibigan Miss Lee, marami na akong nakaaway dito sa YT pag napunta ako sa live stream. Kasi biro mo nag-drop ako ng link. Limang mention pa lang, isa, dalawa. Ito yung link ko. Mention, isa, dalawa, tatlo, apat, pang-5. Pang-6, na agad sa akin. Tapos nagpapabalik sa main. Di tinignan ko, pumunta ako sa Goto channel. Aba, ninja. Tapos sabi pa sa akin, hindi na kasi nagdidikit yung main channel ko kasi matagal ng ganyan, matagal ng maraming nadikitan. Paano maraming nadikitan subscriber mo pa lang 100 plus. Host, may kilala ko. Tama nga kasi pwede naman
hindi na magbaba ng link kung gusto mo talagang dikitan. Yun ang ginagawa ko eh. Pupunta ko na lang sa GoTo channel tapos i-mention ko. Pag nagpahaba ng link, halimbawa bababa ng link, hindi ko na sinasabing wag mo na, hindi na ako bababa ng link. Punta ka na lang sa dun sa picture ko. Kung laptop ang gamit mo, may 3 dot sa tabi. Pindutin mo 'yon, tapos kung cellphone naman, pindutin mo yung channel. Para mag-GoTo channel ka na, para hindi tayo nakikitang nagdidikitan. Pero baka alam din ni Whitey yan kasi i-review na tong di ba? Itong live stream natin, pagkatapos natin mag-live stream, i-review niya. Maano niya yung mga sinasabi natin, kaya alam na rin ni YouTube siguro yan. Wala ka harang, di ako hinarang. Di okay lang yun, may harang yan, may harang. Ako din, una pa lang, may naggamit ko. Di kasi ako marunong gumawa ng ninja. Kung ninja, dapat yung main, nakadikit na po talaga. Oo, dapat yung main, unang ididikit. Oo, host, kasi makikita din nilo pag magbalikan agad. Bilis naman po, budol po yun. Oo, budol nga yun, budol. Kaya ang dami kong nakaaway dito, kaibigan. Pero hindi ako natatakot na magkaroon ng kaaway ng mga baguhan pa lang na YouTuber kasi pangit yun. Biro mo yung hirap ko sa pagkikipagdikitan tapos sila magiging easy lang. Pero dahil matulungin din tayo, malambot din ang ating puso, pinagbibigyan natin. Pero wag naman yung lalamangan tayo na kakababa ko lang ng link. Tapos sasabihin dan agad. Tapos makikita mo ang comment, sending full support. Parang ganito sa pinag-livean, di ba nakakarindi o nakakainis. Kaya pinapatulan ko talaga. Kagabi may nakaaway na naman ako. Ang ninja, pang ayuda lang dapat yun. Oo, ang ninja, ang katulad nito, pang ayuda lang ninja. Pero legit to. Opo, kapag sa StreamYard at may mura at nagagalit automatic, suspend din na po ng StreamYard kasi ingat po ako sa bibitawang salita. Di naman ako nagmumura, kaibigan Miss Lynn. Miss Lynn, di ako nagmumura. Yun lang, pag may nag-comment yung iwan ko lang. Ako nagpapaliwanag lang ako sa kanila, tinuturuan ko sila ng tama para matuto sila ng tama. Yung iba nagagalit kasi, yung iba ganyan. Okay naman. Wala namang problema to Nying. Di kung gusto mo, di baklasin mo. Sabi ko, hindi ako magbabaklas. Kung gusto mo, ikaw mag-unsubscribe. Kasi kako, yung nagdidikit sa akin, hindi ko ugali magbaklas, binabalikan ko yan. Pero kako, kung hindi ka naman talaga pumupunta sa akin, at ako pumupunta sa'yo, babaklasin talaga kita. Salamat sa dumikit, balikan ko po kayo mamaya. Pumasok ulit. Ako host. Sige, Mrs. Marlene, waiting na lang sa sukli. Manoy, done watching, yummy. From Juliet Mukbang. Pag sending support, tapos copy-paste po, automatic, spam na. Spam na po sa mga tamad na mag-comment. Magkaraming yan ang tatamad mag-comment. Napakarami. Pero meron naman ako napagsabihan ng ganyan, Ma'am Lynn. Nagpa-thank you pa siya, Kasi nalaman daw niya kung paano yung strategy. Sabi nga sa akin ni G Bunuan Vlog, maglinis daw ako lagi. Pagka LS, magtanggal ng jacket. Kaso nakakaano naman yun sa iba. Baka sabihin, napaka-ano naman ito niya, napaka-sensitive. Na-explain ko Ma'am Lynn, na-explain ko sa kanila. Kasi yung full support kako, sending support, hindi naman po kailangan i-comment yan kasi ang binabasihan kako dito is panuorin mo yung video na binaba ng isang YouTuber. Ngayon kako, di ba pinuntahan mo siya dahil isusubscribe mo. Ano pa at hindi mo naman pala pinanood.
Tapos ang comment mo, sending full support. Eh di wala kang kakwenta-kwenta. May spam ko na. Magiging spam lang ka ako. Eh buti pa ka ako. Babawas pa sa WhatsApp ko. Oh, babawas pa sa bat sa hour ko. Eh buti pa ka ako. Wag ka na lang hindi ka na lang nagdikit. At saka kung may pupuntahan ka, wag ka na munang pumunta sa isang live stream. Bakit daw? Sabi ko, nagmamadali ka kasi. Hindi naman ako aalis. O, di po ba tama? Hindi naman ako aalis. Hindi naman siya aalis sa nagla-live. O bakit kailangan magmadali? Makasampu ka lang kako, 10 sa isang live stream, makasampu ka lang na 10 dinikitan mo ng maganda, yung kinomentan mo ng maganda. Napakalaking bagay na yun. Pero kako yung 20 pinuntahan mong link, 20 link ang pinuntahan mo. Tapos ang comment mo, puro ka noon, sending full support. Eh, huwag ka na pumunta sa live stream kung ganyan ang gagawin mo. Lagas, ang bagsak ng host. Oo, lagas nga. Pag main po at kakilala ko, di na po ako nagtatanggal ng jacket. Pero pag ninja at napadaan lang at nagbaklas po ako ng jacket. Oh, kahit ako rin. Ganun din. Adventure vlog. I'll get you back, Super MC Tumin. Punta ako bahay mo. Kaya big GB lang ako kung walang enough time na makipagdikitan. Kurik ka dyan, kuya. Tama yun. Ako na, ini-explain ko para alam din ng mga baguhan. Kaso ang naandito lahat sa akin, parang puro ko naman na umaalis yung mga baguhan eh. Away mo eh. Hindi ko inaaway yun. Pinapaliwanag ko. O, sa mga naandito, Miss Lynn, Ma'am Miss Lynn, Marlene Cadigoy, Ate G. Benuan. Sa mga naandito, Ate Emma, G. Auditor, kaibigan. Pang-aaway po ba yung ako po magtatanong sa inyo, yung mga naandito. Pang-aaway po ba yung sinasabi nyo sa isang kalikitan nyo na itatama mo yung gawain niya para lang lumaki yung banana niya? Para lang maging maraming babalik sa kanya pag tama yung comment niya. Pang-aaway po ba yun na pangangaralan mo siya o hindi? Herna Siyasat, mega love shoutout. Yun, may jacket ka na, kaibigan ni Herna Siyasat. Comment po kayo kung pang-aaway yung binibigyan mo ng isang pangangaral, yung isang baguhan na vlogger. Kung pang-aaway po yung nangangaral ka sa isang baguhan na vlogger, hindi na ako mangangaral. Hindi po, binigyan nyo pa po ng tip. Yun na nga, binibigay ko sa kanya yung tip kung paano yung strategy, kung paano lumago yung kanyang banana. Kasi sabi ko pa sa kanya, kaibigan Miss Lynn, ako kaibigan, pinaparanas ko sa iyo yung strategy ko kung paano dumami agad yung subscriber mo. Kasi pag sending full support lagi ang yung comment, pag pumunta ka uli sa isang live stream, alam mo, pinagsabihan kita. Pag pumunta ka uli sa isang live stream, at ganun pa rin yung comment mo, sa sunod na punta mo sa isang live stream, nakakilala ko at kakilala natin lahat, pagsasabihan ka na ulit, nandiyan na naman si sending full support, nandiyan na, lalo na kung katulad ko na taga-Barak. Nandiyan na naman sending full support, ganyan na sinasabi ko eh. Pero pag pumunta ka sa isang live stream na kakilala ko, alam ba, nagkita tayo dito. Tapos pumunta ka kay Regine Lauyon, o kaya kay Ate Emma, o kaya kay G. Auditor. Nakita ni G. Auditor yung bakas mo, na nag-iba. Na parang, yung comment mo, na bago, na parang nanood ka na nga talaga. O di matutuwa sa'yo si G. Auditor, o kaya si Emma Silpingad, o kaya si Miss Lynn Espanyola. Nagbago yung comment mo, at so, natuto ka ngayon. Eh di babalikan ka na agad ngayon. Dahil natuto ka na. O di po ba tama yun? May galab sa my friend Emma. Ay, Nika Channel. Yun, nandito na yung aking artistahin na nabuhay. Kumusta Tito? Ay, si ano pala to? Si Nika, ano pala yun? Si Bibi Nika pala to. Kumusta Tito Tunying?
Akala ko Sinika Channel na. Hindi po, binigyan niyo po ng tip. Thanks Adventure sa pag-mention. Malasakit yun, host, from Ambisyosa. Oo nga, yung iba kasi nagagalit pa, pero hindi ko naman pinapatulan. Kaya sinasabihan ko naman, of course not, host, mas okay nga nag-share ka ng tip. Malaking tulong po yung mag-share ng tip. Hindi nang aaway. Okay lang yun. Ako nga, sinabi ko sa live ko, pag silip-silip lang, hindi legit yan. Oo, pag silip-silip lang, hindi rin legit yan. Pero depende yun, Ate G. Pag talagang matagal mo nang kilala, talagang tatambay at tatambay sa yan. Hindi yung sisilip lang, magtatthumbs up. Hindi, host. Tinatama po lang yung mali. Oo, marami na akong nakaaway, kaibigan. Sa totoo lang. Ambisyosa, yun po ang tamang salita. Malasakit po talaga from Miss Lynn. Thank you very much. At akala ko mali yung binibigyan ko sila ng ano, para ititigil ko na yung pang-aaway sa mga... Hindi naman ako nang aaway, yung pang ano lang ba, pagpapayo. Ako, dumikit talaga ng maayos. Kung ayaw sa akin, baklasin na lang. Dami pa naman pwede maging tunay na kaibigan. Yun, tama siya, Ate Mirliso. Dikitan nila ng dikitan. Hindi yung mas okay yung kasi, natuto ka. Salamat sa mga payo. Nika, may moderator na yan, ang Bibinika. Akala ko din, ha. Di nga po nagla-live si Tita Nika. BBC yata yun. Automatic po talaga baklas. Kasi puro sending full support ang i-comment sa lahat ng video na pinupuntahan. Baklas na. Baklas sa kanya. Baklas din po sa akin. Oo, baklas lahat yun. Pag ano ng comment, hindi ko binabalikan nos. Ako, pag gano'n ng comment sending full support, nire-replyan ko siya. Pagkatapos ng reply, i-resin ko. I-delete ko. Ganun ang gawa ko. Pero pag alam ko ninja, hindi ko siya babalikan. Ang gagawin ko, yung comment niya, re-replyan ko yon. Tapos, mga after 10 minutes, kasi magpapapap na agad sa kanya, di ba? Magpapapap na agad. Siyempre, mababasa niya. After 5 minutes or 10 minutes, basta ganun mo 5 minutes, patagalin ko ng konti, i-erase ko na yon. At least nabasa niya. Na mali yung comment niya. Kahit main yung nag-comment sa akin ng ganun, hindi ko binabalikan yan. Yung comment niya na sending full support, rini-replyan ko yan. Pagka-reply ko, maya-maya, kasi nasa live naman ako, nasa live pa naman niya ako, tatandaan ko yung pangalan niya. Tapos, ang ginagawa ko rin, alam ba, nasa live ako. Ito live. Etong isa kong cellphone na to, naandun na to sa binaba kong link. Pag nagsabi sa akin ng done, hanapin ko na agad yung bakas niya. Hanapin ko na agad yan. I-mention ko sa live. Okay, nakita ko na po yung bakas mo, kaibigan. Ito yung comment mo, ganito. Sending full support. Kako, para ka namang ano, may nag-comment nga sa akin. Ito, ipaliwanag ko rin. May nag-comment sa akin. Yung subscriber niya is ang road to 3K. Road to 3K ha. Pero yung comment niya sa akin, ang ganda naman ng drone mo. Ang ganda naman ng drone mo. Sa drone nga ba 'yon o sa basta sa isa kong video. Ang ganda naman ng ganito mo yun lang. Yung counting word lang na 'yon. Tapos sa dulo, sending full support. Sabi ko, kaibigan, road to 3K ka na, paras tayo, pero mas malaki pa bahay mo sa akin. Para ka naman kakong ano, hindi naman kako sa ano, sa sinasabi kong mali yung comment mo, pero mali talaga, spam. Matagal na kako tayong YouTuber. Bakit ako nakakapag-comment ka pa ng sending full support? Pag maganda po ako yung balik mo, maganda ako yung comment mo, manginginig pa akong balikan ka. Pero kung ganyan, para ka naman pong hindi naghirap sa pangingisda. Or di mo na pagdaanan yung sending support na yan. Excuse you, host. Rest of the job. Want to resume. See you next time. Success is always yes, host. Yes, thank you, my friend. Bang BMRS. Thank you for coming. Thank you for thumbs up. And thank you for staying my live stream. Ma'am Ambisyosa, balikan po kita.
Basta ako dito Tunying, pag wala school, support lagi sa'yo. Nakakalimbang all ka syempre from Nika Channel 3. Thank you. Bibini ka, thank you very much. Good luck sa channel mo, Bibini ka. Di pa natin nakikitang mag-live si Tita Nika mo. Hayaan mo siya, baka busy siya sa work. Nika Dan Kalimbang, cute ng baby mo. Bata pa yan, kaibigan rin din lao yun. Tama po, ganyan din po ginagawa ko. Osdong, nabisita na po ng bahay. Nabisita na po ba? New Pinyo. Sana po dumating na from Super MC22 Vlog. Miss Lynn Espanyola. Sa aurahan ni bots mong video. Sa aurahan ni bots mong video. Patam sa padikit po. Padikit naman kay Aliyah Kylie. Pili ko nga muna si Ambe. Yan, napalitan ko yung nakapin na kaibigan Marlene Gadi kuya. Hi Idol. Big thanks for all you share in listening. Naka-headset me while working. You teach us a lot, especially as beginner from Adventurer Vlog. Yun, salamat naman kaibigan Adventurer Vlog. Nakakaintindi Pinoy din pala to, Pinoy. Okay lang yan kaibigan Adventurer Vlog. At least para matuto ka, saka dumami agad yung subscriber mo. Hi Idol, big thanks for all. Okay lang. Para naman pong baguhan kapag ganun. Dapat according lang po sa video ang i-comment kahit 1 support sa bakasan. Oo nga kaibigan Miss Lynn eh. Pag matagal ka ng YouTuber, matagal ka nang nakikipagdikitan, so sa una pa lang, sa umpisa pa lang, alam mo na mga spam. At saka alam mo na ang dapat gawin. Alam mo na yung mga dapat gawin mo kung anong nararapat. Hindi yung ewan ko ba sa iba nating iba nating vlogger. 20 viewers mga love. Shout out po from Miss Lynn Espanyola. Yes, salamat po sa 60 na lang. Salamat sa 59 thumbs up. Salamat. Ba't walang si Nika? Yan na po ang yan ang main channel ni Nika Nika channel. Yan, Tito Tanying, kumusta po? Hindi mo yata na-open, harang mo host. Pang-apat na pasok ko na to. Di meron yan. Tita Regine, this is my main po. Yan main niya yan, ni Nika channel. Babalikan ko kayo mamaya. Guys, kasi ay busy lang po. Salamat host. Na-open ko, bayan mo na Ate G. Bayan mo na. Maraming salamat sa pag-pin host. No problem. Punta ko nga pala si Ambe. Napadaming daldal ko. Ambe, nandito ko sa'yo. Dalawa. Like number 130 at saka 131. Ilan ka magpuli niya, yung hiking niya? Rhino Rock Trail sa Hong Kong o hiking? Oo, pinapanood ko niya. Ayos lang yan. Pinapanood ka rin pala ng main ko, kaibigan Ambe. Labas muna ako kuya, bili lang muna ako ng foods ko. Gutom na ako ha. Sige ate, ano problem? Kain na. Nika Dan ulit. Sensya, nadagitan ko kanina yung ninja mo pala. Naguto channel kasi ako. Hindi, main yan. Baklasin mo na lang para hindi masyadong maano yung main channel mo, kaibigan rin din daw yun. Okay lang yan kay Nika, kay Bibi Nika. Road to grade 5 na pala. Ang naka-pin house. Oo nga, si kaibigan Ambi. Ano na lang 18. May pandagdag ka dyan? Kaibigan Mamiss Lynn? Rinok, dan sa premier mo, dating dikit. Si Rinok Igni nga pala Sige, kasi dati si Rinok Igni Premier pala yung kay Rinok Igni. Nabisi pa ako sa school tito Sige unahin mo lang yung pag-i-school mo, bibini ka, unahin mo lang yan. Kasi mas malaking mas malaking posibilidad na yung pag-aaral mo ang maging tawag nito? Ano nga yan? Maging priority mo at ang pag-aaral mo ang magiging
aangat sa buhay mo kaysa dito sa YT. Hindi pa natin sigurado dito sa YT kung ito na magiging ano natin eh. Magiging kapalaran eh. Pag nakapag-aral ka, sigurado at sigurado, diyan na yung ano mo, diyan na yung pag-angat ng buhay mo kaysa dito sa YT. Kaya ano mo na yung pag-aaral mo, bibini ka. Kumbaga sa ano, 70% or 80% na pag-aaral, 20% lang dito sa YT. Di ko pa matsimpuan si Tita Nika. Di nagla-live yun, Bibi. Bibi Nika, hindi pa nagla-live. May translator ka sa likod ah. Nagluluto si Mrs. Nagluluto. Di kasi may nang pumikap yung ano ko, yung utak ko. Iwan ko ba kung bakit naging bubo na ako. Dati hindi naman ako matalino dati. Roy, Iwan ko ba kung bakit naging bubo ko. Dati hindi naman ako matalino. Eh, bubo pa rin pala. Dahil siguro nag-react doon. Dati hindi naman ako matalino eh. Bakit ewan ko ba kung naging bubo ko ngayon? Laki na ba ni Nika Channel? Oh, malaki na yan. Sir Dong, salamat po sa pag-shoutout. Ambisyosa, nakapanganda ng view. Po, ganda talaga ba? Miss Lynn is napatawa tuloy si Miss Lynn Espanyola. At saka si Rino Cake din, napatawa. sabihin mo pa Espanyol. Pinapanood ko yung short na AS mo. Sino? Kasi Ay, Miss Lynn, pinapanood ka daw sa main ko ni Mrs. yung Huwag masyado mag-focus, lalo na pag may work from dito na ano nga. Ha, matalino maksam. Manay magbang mismo. Ma'am, ayuda po, promise daw. Siguro nalito kayo no, nakapag-isip din siguro kayo no. Dati hindi naman ako matalino, iwan ko kung bakit ngayon naging bobo na ako. Sabi, siguro sa isip niyo, loko-loko to si Tonying. Ganun na rin yun no, sabi ko na eh. Pag minsan, eh, maano din yung utak ko eh, maano din yung patawa. Nalito po ako doon host for Miss Lynn Espanyola. Sabi ko na eh, nalito yung mga nanonood. Hirap ipaliwanag nun eh. Dati hindi naman ako matalino, bakit ngayon naging bobo ako? Musit. Ate Daviet. Tapos sa Karang House, video lang, nasa work pa. From Ate Mika Giyama to. Dances Ambisyosa. Ganda ng lugar, nakaka-miss mag-hiking. Nakakabubo kaya tong ginagawa natin lagi araw-araw. Nagkalawang lang host. Nagkalawang. New, I've been watching my new best friend. Hashtag Super MC Vlog. Thumbs up po. Mega love shoutout sis Mika Giyama. Ma'am G. Yun, napatawa tuloy si kaibigan Miss Lynn. Salamat Miss Lynn pala sa pagtambay ha. Salamat sa inyong lahat. Bang BMR's channel. Thank you very much. Sino pa nga ba yun? Manay Cres follower. Yung mga nandito kanina pa. Rinok Igni. Ate Bilit Mukbang. Ambisyosa. Nika Channel. Bibi Nika pala. Adventurer Vlog. Baguhan si Adventurer. Matalino maksam daw. Pakita sugabo ng premiere ni Ate Gibunuan. Ate Bunuan oh. Ate G, dito ako sa dalawa oh. Premiere mo ha, premiere. Hindi pa nakadikit yung isa, hindi pa nakadikit oh. Idikit ko lang. Like number 5. Oh, hindi na ako nagpi-premiere. Tinatamad na ako mag-premiere. Nahirinig ko siguro mamislin yung ano mo ah.
Ano naman ito, nakakainis tong cellphone na to. Naghaham na. Thanks bang, thank you so much my friend from Super MC 22. Relates much po, Ma'am G. Ano ba yun? Ako ba, minsan iba yung dinadaldal ko. Tapos bigla iba ang tukoy ng sinasabi ko na. Ha ha ha. Oo nga, tama yung sinabi ni Ate Jibunuan. Minsan talaga nakakabobo na tong ano eh. Nakakabobo na tong pag-uwite natin. Dati naman, di tayo matalino. Ewan ko ba kung bakit nakakabobo na tong pag-uwite. Kaya ewan ko sa mga matatalino dyan, baka lalong tumalino. Ano, yung mga matatalino kaya, baka lalong tumalino nung nag-white eh. Kasi ako, di naman ako matalino. Ewan ko ba kung ba't naging bobo na ako dito. Alam ko na lang dito mag-ano eh. Alam ko na lang sa ngayon, alam ko sa ngayon. Pati pag edit nga na, tinatamad na ako eh. Ang alam ko na lang sa ngayon, pagkagising ko hawakan ng cellphone at pumunta sa YouTube, sa YT. Yun na lang alam ko ngayon. Pagkagising, cellphone agad, YT agad yung pupuntahan, yun na lang alam ko. Dati bubo ako, ngayon matalino na ako. Binaliktad ni Ate Julita. Dagbang, I'm watching again your video. Parang nakakabubo pa ba ang pagiging matalino? May natutunan din sa Whitey House. Bahala na kayo. Yan yun, kay Mamiss Lynn, oh. Ang hirap ipaliwanag yan, oh. Parang nakakabubo po ba ang pagiging mahirap paliwanag yan. Ako, I'm enjoying YT. Forgot ko na FB. Oh, wala namang kwenta sa FB. Sa totoo lang, walang kwenta sa FB. May natutunan naman po tayo, ha. Oo nga, naiba lang, host. Dati FB, ngayon YT na. Oo, tama, mas may ano tayo dito sa YT. Miss Lina, oh. Natuwa si Maxam kanina. High blood. Nako, Ate Juliet, hindi ako high blood, ha. Ako pinapaliwanag ko lang. Manay Christ follower, thank you, Manay Christ follower. Ito, tanong ko po sa inyo lahat. Si Manay Christ follower, si Miss Lynn, si Ambe, sino pa to? Si MC22 vlog. Sino pa? Sino pa mga nandito? Ate Juliet Mukbang. Sino pa? Nika Channel, G Bunuan, Rinok Igni. Kailan ba ako pumunta sa live stream nyo na gamit ko Ninja? Hindi pa ako pumunta sa live stream na gumamit ng Ninja. Gumamit man ako ng Ninja, isisilip ko lang yan, tapos ibapalit ko na yung pag naka-charge tong mga paglobat lahat. Paglobat yung ito, paglobat tong pula, tapos lobat yung isa, tapos lobat din tong iPad na dalawa, tapos itong itong laptop. Pag tinatamad din ako, pag hindi ko na isaksak, lobat, yun, gumagamit ako ng Ninja. Pero hindi ako nakikipagdikitan. Nagpapaalam lang ako, nagpapakilala ako. Like number to, si Tunying like number ganyan, si Tunying Maxam to. Yan, pero hindi ako nakikipagdikitan. Masaya sa Whitey House. Pag mga totoong taong napapanood mo, marami kang matututunan. Ito si Rinok Igni. Pag nagla-live to si Rinok Igni, nakakatuwa dahil marami nagpapalipad sa kanya eh. Kumo din tayo. Kaso wala na ako kumo. Si Grace. Nakalaki na ha. Hayaan mo na yung kumo na yan. Di na nga natin maano tong yung whitey natin, kukumo pa. Yun. Dan dikit na po sa Super MC. Vlog, pang 360 po ako sa'yo. May bakas. Sa may kambing mo, bakas mo na po ako. Bukas mo na po ako balikan. Salamat po. Ma'am Juliet, mag-survey po ako mamaya.
Sa bahay mo, pasalamat ng marami. Nag-aabang po ako ng sasabihin ni host. Ano ba yun? Ano yun? Miss Lynn, di ko maintindihan. Mag-survey po ako mamaya sa bahay mo. Salamat ng marami. Nag-aabang pa ako sa sasabihin. Yes, ito po, Tito Tanying. Support lang po. Ako dito lang from Gibunuan. OMC, kumo mamaya, sigurado. Siguro ha. Ako, sa pilitang ninja pantambay kung sabay-sabay nagla-live. O di kaya lobat gadget. Oh, pag wala ka talagang pantambay, okay lang naman yung ninja. Kasi legit naman yung ninja mo, ambe. Di sa totoo lang, pagkakilala natin. Katulad nga na sinabi ni Ma'am Miss Lynn Espanyola, kung ninjang gamit mo at lagi naman ginagamit, lagi tayo nagkikita, lagi mo naman pinapakilala na ninja mo to, ninja ni Tunying, okay lang yun. Wag lang yung hindi natin kilala na ninja. Nag-grab shout out my friend, Shirley Official. Host J, dating dikit na po ako, upload mo ako ng first thumbs up sa comment mo. Dating dikit po yung upload mo ako. Upload mo ano yun? Ambitious sa Megalab shoutout from Shirley Official. Juliet mo bang nag-drop ng bahay? Megalab shoutout Shirley, good morning from Rino Igni. Ang sitaw baw. Mataas, matulis at nakakabusog. Ang sitaw baw. Mataas, matulis at nakakabusog pa. Babae. Okay yan Ate Julieta. Megalab shoutout Shirley Official from MB. Hi Rino from Juliet mo ba? Kung may Jessica Idol House, isali mo ako para may watch ako for watch out. Hindi, okay lang, ganito na lang. Punta ka lang lagi, tawag ito? Punta ka rin, adventurer. Gusto na ba yung binabasa ko tuloy? Dami ko matutunan sa iyo, idol. I'm happy for you, full support here. Kung may live ka, I'll stay. Punta ka rin kay, kay Miss Lynn Espanyola. Punta kay Miss Lynn Espanyola, Dong Vlog. Kay Shirley. Punta kay Shirley. Sa Bornibol team. Kahit di ako Bornibol. Kahit ako di Bornibol. Ipiplex ko rin o ipapakilala ko rin yung Bornibol team. Dadaan daw ang prinsesa. Ayaw magpakita. Lahat Ito lang nakatotok, hindi ka na makikita doon. pumunta ako sa likod. Doon na lang kumuha ka ron. Sabi ko, dahil ko nga pupunta. Ha? Doon ka lang pupunta. Hindi yan, nakapututong na doon Yan mga yan Hindi, yan lang. yung isa pa Taupo mo na. Ito nga lang gumagana. Ang kulit itong usually, di ba na? Taupo yun Dami ko matutunan sa'yo. Taupo yun. Natutuwa tuloy siya si ate Taupo nga! Meron Lisa. Sige po, ninja din. Ibalik ko host. Ako po, pag ninja din ibalik ko host. O tama yun, balikan na lang ng para walang Ma'am Juliet, magsalut. Nabasa ko na pala to. Wait lang. Dodge TV Vlog. Mega love shoutout. O, ninja to ni Dodge TV Vlog. Pero alam ko naman si Dodge TV Vlog to. Okay lang yun, kaya may jacket na. Harang pa. Whitey na lang po tayo. May harang pa. Masaya pa kapag mga kaibigan na totoo po talaga. O, tama yun. Whitey na lang tayo. Whitey. At least, nagkakilala tayo. Kahit di tayo hindi tayo hindi tayo kikita-kita, hindi tayo nagja-jamming, at least. Malay mo, mamaya, makapunta ako sa lugar niyo, ay taga rito siya Napuntahan kaya, at least, meron na tayo, uy, ibalik mo na sa mukha mo. Sabi natin ni Ralisa. Yahoo, proud Bornibol team from Rino Igni. Oh, hindi ako Bornibol team Ako hindi ako Bornibol team. Pero nakasupport ako kay Bornibol at sa lahat ng nag-member ng Bornibol. Hindi naman lahat. Hindi pala lahat pala. Kasi pangit baka may makapanood. Support sa buong Bornibol. Di ka nga nakasupport sa akin. Kay The Pinya Castle. Aminin ko, pag minsan di ako nakapunta kay Pinya Castle, kay Jamil Vlog, sa asawa niya, di ako nakapunta. Pero mostly, lahat ng ka-Bornibol team, nakasupport ako. Yung lahat na nakasupport din sa akin, alam naman susupport ako sa hindi naman nakasupport sa akin, hindi naman ako
Hindi naman ako TNG. Pag nakasupport ka sa akin, support din ako. Alam nga naman ako, susupport ako sa'yo, hindi ka naman nakasupport. Hindi ko na nga masuportahan yung lahat na nakasupport sa akin. Susuportahan pa kita hindi nakasupport sa akin. Mentor ko yan, si Katunying Maksam from Shirley Official. Mentor. Thank you Sir D. At di mo nakakalimutan yung nakaraan na sinabi ko sa'yo. Salamat naman kaibigan Sir D. At alam ko naman nakabawi ka na doon. May second voice. Super ba? Sa anak kong channel ang dinikit ko sa'yo, Super MC. Auditor vlog po ngayon. Big thanks sa mga dumikit dito sa akin. Kain ka na Maksam. Palagi kang high blood. Hindi. Okay po, G. Thumbs. Thank you po. Kain na kami, host. Tanghalian na. Let's eat muna tayo. Sige, kain na kayo. Bro, Ricky, paimos ako dito. Di ka makontak. Kaibigan Ricky Neri, di ka daw makontak ni kaibigan Gagamrak. Uy, ibalik mo na sa mukha. Ayun ha. Ilang oras na ba ako? Dalawa kasing ano yan, Ate Merlisa, dalawang account yan ni kaibigan G Auditor. Yung Auditor Vlog at saka itong G Auditor. Yung sa anak niya, yung yung G Auditor, unang channel na yon na yung anak na ang bida. Anak niya yung bida doon. Sinasamahan niya ngayon, yung G Auditor, itong Auditor Vlog yata, sa kanya na ulit. Baliktad. Yung auditor vlogs kasama niya yung anak niya. Kaya nga Auditor Vlog, ayaw nga pala, Auditor Vlog kasama niya yung anak niya. Mama J, correct po. Para balance lang po, di ba? At para masaya na rin. Hi Miss Lynn ha. Salamat po. Para kasar ba itong ano? Masayahin pala si Max. Masayahin pala si Ma'am Juliet. Mukbang sa kanyang... masaya yan. Hindi maingay yan. Ma'am Miss Lynn, hindi maingay yan. Tahimik na tahimik yan pag nag-livestream. Ma'am G, correct po. Dating dikit kay Meralisa. Dikit ko na mamaya. Para di pa ako dikit from Super MC Vlog. Christ Follower TV, give me a mega love shoutout from Shirley Official. Tama, Miss Lynn from Gibunuan. Dikitan niyo rin po si Sir Dong. Lagi po yan nag-LS, supportive pa. Si Manny Dong Vlogs, si Manny Dong Vlogs. Suportahan niyo po yan. At ewan ko kung anong suporta din ang ibalik sa inyo. Nasaan ba yan si Traveler? Ay, sino ba yan? Adventurer Vlog. Yan dikitan mo si Dong Vlogs. Pakisuyo, dikitan mo si Dong Vlogs, hindi ka magsisisi. May ayuda ka lagi dyan. Crystal, may galab shoutout Crystal. May moderator ka na Crystal. Hindi ko na napapanood yan si Chris. Crystal, hindi ka na daw napapanood ni Mrs. Crystal. Hindi ka na namin napupunta, Crystal. Diyan ang available na pang panood ka yan. 200 pa lang pala to si Crystal, 205. Pero kalimbang, wala ka dito kay Crystal, kalimbang all. Ito, nagsasabi kami ng totoo. Pag di namin napupuntahan, nagsasabi kami ng totoo. Mahirap naman yung magsabi ka ng hindi naman tama. Tahimik si Juliet. Wala ka halos marinig. Pag nagsalita, Ayan, listen, sinabi ni kaibigan Sir D, tahimik daw yan si Ate Juliet. Wala kang halos marinig. Pag siya na ang nagsalita. Yan ang napakasobrang tahimik. Bahala ka na dyan, kaibigan Miss Lynn. Walang ninja, ha. Good channel na lang po from Miss Lynn. Yan, walang ninja yan si Manay Dong. Walang ninja yan, pero umaapaw. Shoutout Kuya Dong Vlog. Nakatulugan ko ilis mo kagabi from Miss Lynn. Ma'am Julito, ay nako, matagal na kaming supporter niya ni Ate Juliet. Kami ni Shirley, ni Manay Dong, ni Manay Nogi Hunter, ay nako. Kung anong ingay namin, sobra pa yung katahimikan niya.
Kahit China, Korea, Hong Kong, umaabot doon ang ang katahimikan. Paggabi nga, kaibigan Miss Lynn, alam mo, paggabi, pag nag-eleksyon si Ate Juliet, paggabi, takbuhan yung mga wakwak. Ewan ko kung ano yung wakwak na yan. Siguro tahimik po talaga. Nakikiwakwak lang ako, pero hindi ko alam yung wakwak na yan. Takbuhan yung mga wakwak yan kay Ate Juliet. Host G. Auditor, o nga po ang channel ng anak mo. Ano nga po channel ng anak mo? Kahit di ka magbaba, puntahan na kita from Manidong Vlogs. O puntahan mo nga yun, Manoy, si Explorer ba ito? Ang pangalan ko. Adventure pala vlog. Bata pa, alagaan nga natin yan. Wakwak is real, ha? Miss Lynn Espanyol. Ano ba yung wakwak, Miss Lynn? Mami, ano ba yung wakwak? Aswang. Ano ba yung aswang? Aswang? Host, ano nga po ang channel ng anak mo? Di Auditor John at saka Auditor Vlog. Salamat to sa jacket from Crystal. No problem, Crystal. Wala na tuloy akong... Crystal, dito ko sa'yo, Crystal, Crystal. Crystal, dalawa. Dalawa, Crystal, dalawa. Merong wakwak. I-rest nyo nga yung wakwak na yan. Pakidelete nga ng wakwak na yan, Mamislin. Yun, delete na ni Crystal. Salamat, Crystal, salamat. Like number 113. 113 at saka 114, Crystal, oh. Dito ko sa bahay mo, oh. Panoorin ko lang. Short video lang naman yata, oh, 1.9. Aswang House from Abisyosa. Oo nga, aswang. Salamat, Crystal. Nasabi ko lang ng wakwak, may pumasok ng wakwak. Naunaan po ako ni Crystal, bilis. Oo nga. Masa ang mga kaibigan pala, itong masasabi ko rin mga kaibigan, pag may nagbabang link na ganon, kahit hindi naburahin ng host, kung totoo talaga ang mga magkakaibigan naman tayo, kusa nyo na pong burahin. Para hindi maano yung channel natin mga Pinoy. Kasi mga ibang lahi yan eh. Kusa na nating i-resign para tayo mga Pilipino, mga Pinoy talagang suportahan din. Kasi meron ibang lahi na na loko-loko eh. Meron din matitino. Hindi naman lahat. Kaya yan mga kaibigan, pag may aswang na wakwak na ganyan, burahin nyo na agad. Salamat host from Crystal. Manood pa ako ng iba, Crystal. Para 1 minute lang kasi yun eh. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Pakidikit sa nakapin. Ito sa adventure travel, oh. Crystal, dito ako sa adventure travel mo. Tapos ito dito sa beautiful relaxing. Para mas maganda yung dikit. Para sila naman mababang 3 minutes and 32 seconds and 2 minutes and 45 seconds. Yan siguro umakyat sa StreamYard. Yung wakwak. Oo nga, yung mga yan ang pumupunta eh. Naunahan ako ni Crystal, bilis. Tama yan. Iris na agad. Sila po nung tunay na wakwak house. Yan ba yung mga tunay na wakwak? Ang dami na pala na biktima ng StreamYard. Meron nga sikat na din. Kaya wag na kayo mag-StreamYard kasi. Host, yan na lang tawag po natin sa mga papasok na ganyan, wakwak. No to wakwak po, kundi sipa po agad. Sipa agad.
Shirley, I love you from Ate Julie Tugbang. Like 28 Nika at Dan sa'yo, walang bakas. Dan Tamsak, Super MC22. Napanood ko sa isang video, may nagpapanggap na kapatid at kamag-anak. Oo, huwag kayo maniwala sa mga ganyan pag alam natin iba yung sulat. Kaya siguro ginawa din ni White itong Goto Channel para mapuntahan agad natin. Yes, wakwak ako, ha, sarap dugo. Ewan ko sa'yo, Ate Diblit, bahala ka dyan. 40. 12. Ano yun? Pag di na-open ng cam sa backstage, wag i-add stream po. Ah, ganoon. Pag di na-open sa cam sa backstage, wag i-add sa stream. Ay, oo, wag i-add. Sige. Maya, ayudahan kita, Crystal, from Super MC 22. Ma'am Julieta, ha. Iwan ka po bakas please para makabalik po ako mamaya from Nika Channel. I love you all. Go to channel, maganda. From Doom Vlogs. Kulit ni Ma'am Juliet ang tahimik. Kumakain pa po ako from Nika Channel. Kaya sabi ko kay Whitey, saan ang justice sa mga biktimang tulad namin? O tama yan. Nag-aapila pa rin ako, baka maawa si Lolo. Apila mo lang na i-apila. Pinaghirapan mo yun eh. Dudes TV, baka ng bahay, Dudes TV vlog. Palit-palit tayo sa kape, nagkwentuhan na pala tayo, hindi na tayo nagdidikitan. Diba, magkakadikit na yata kayo dyan lahat, oh. O, sa di pa po nakadikit dito, pakidikit naman. Maraming salamat, Super MC22. Kasi pag nasa backstage, dapat makita na ang muka kasi may nagpapanggap na kapatid at pinsan. Pag add yun, may di magandang mangyayari, kawawa host. Ganun ba yun, kaibigan Miss Lynn, Ma'am Miss Lynn? Doom Vlog, I love you too, ha, from Juliet Mukbang. I love you Manay Mukbang from Manay Doom Vlogs. Yan, yung mga mga kaibigan, ipaliwanag ko rin ha, yung mga biruan namin pag mga matagal na kami mga magkakaibigan dito sa White. Yan ang biruan namin, mga ganyang salita, I love you, ganyan. Baka yung ba dyan magselos, mga may ano kayo dyan, baka yung mga partner nyo, silosa, bibigay ng Malaysia, wag po kayong anuhan lang po to, magkakaibigan lang tayo sa YT. Kaya yung iba po wag masyadong sensitive. Ayudahan na kita. Dong, I love you. Sige lang, Idol Tunying. Busy work mode, Idol. Sige, kaibigan Dud Vlogs. Thank you ha. Salamat, nakatulungan na kita kagabi. Nagpaalam naman ako. Ganun ako, kaibigan. Pag ginantok na ako, nagpapaalam na ako. Exit na ako, kaibigan. Ginantok na. Kunin ko lang ang CP number ko. Kunin ko lang ang cellphone ko na isa kristal. Yun. Baka dyan si Ma'am Regina, gagalit sa yun. wala si Ma'am Regina. Bayan mo siya manidong. Di niya naririnig. Ayudahan na kita from MC 22 Vlog. Ayudahan ka na daw, kristal. Miss you all na lang sa akin. From Super MC2 Vlog. Kristal, natin Juliet, Manidong Vlogs, nag-BG. Yung mga hindi pa po kumain na ha. Time check, 11:42 AM. Ano pala ako mahigit 2 oras, 20 minutes. Sakto ko ng 3 hours to mga kaibigan. Sakto 12. Sino pong sunod na magla-live stream? Abay, kahit di na ako magtanong, magpapapap naman sa akin kung sino.
Ate Super MC, oh, live din na usayan. O, dikit ulit Ate Miralisa, go to channel po tayo. Ako mamayang gabi pa po, promise Lynn. Christ Follower TV, love you, ha ha ha. Ate Miralisa, oh, dikit ko na siya, dikit ko na ulit siya. Pa isa-isa lang, isa, dalawa. Ito nga, tinan ko nga to. Pero hindi pa dikit sa Ate Miralisa eh. Ay, dikit na pala Ate Miralisa, oh. Like 70. Crystal, wag mo na suklian yung dikit ko. Magbakas ako pero wag mo na suklian. Ako silent ka lang lagi. Muna. O silent ka lang muna Ate Merly sa ayos yan. Saka na ikaw magpag-graduate sa akin. Hindi, dinidikit ko na pa. Sa ayos lang yun. Ano po nyo ni Ma'am Merly sa Puhos? Yan o, siya na yan. Merly sa channel yan o. Super MC22 Vlog. Salamat po, Super MC22. Yan ang Miss Lynn, no? Super MC22 Vlog. Yan ang bago niyang ano? Bago niyang channel. Hinit na naman ako. Sis Miss Lynn, ako yung Sisi from Super MC. Ayan o, yan na siya. Mr. Jones Vlog. Babay po muna Tito Tunying ha. Sige Nika, salamat. Thank you very much sa pagpunta kay Tito Tunying. Ingat lagi. At pagbutihin mo pag-aaral mo ha. Sinasabi ko sa'yo, pagbutihin ng pag-aaral. Stay safe and God bless po. From Nika Channel. Ang aking bibi Nika. Supportan po natin yan. Noted po. Puntahan ko po. Baka di pa ako dikit. Supportan po natin yan si Nika Channel, si bibi Nika. Mabait din po na bata na yan. Bata pa kasi nag-vlog, bata pa na nag-vlog. Kaya hindi pa makapag-live. Ay, nagla-live nga rin pala yan, pero hindi siya nagpapakita. Kasi bawal pa nga, hindi pa 18 below. 21 minutes, Ate Miralisa. O, sakto to, mag-e-end ako. Salamat sa 18 viewers. Thank you very much po. Sa inyong thumbs up dyan. Excuse lang po, inom lang ako ng tubig. KM. MC channel ito. Lagyan ko ba ng jacket ni Merlisa? Sa'yo ba ito Ate Merlisa? MC? PM. Sinong MC kaibigan no? Kaibigan KM channel? Anong MC channel? Pakipasok na lang ng main mo, kaibigan KM. Huwag mo na jakitan. Ay, okay. Thank you. May galab shoutout, kabayan. From Lids Cooking Vlog. Ito, mabait si Ate Lids Cooking Vlog. Pakisuportahan nyo rin po. Kung ito ng pinsan ko, ha. Bali 3 phone gamit ko na. Sana all, mabait na pinsan, nagpaperam. Huwag mo jakitan si KM. Iayuda ko lang. Thank you, Ate Mirosa. Thank you. Yun, sa mga hindi pa po kumakain dyan, kumain na po muna. Sisa po, inom lang po ako.
Yun, thank you. We'll be right back. Super MC2 from Marlene Cadigo. Mega love shout out, Dids Cooking. Ay, back pa naman. Ay, will be right. We'll be right back pala. Dan MC din dito, full pack. Hello, Mrs. Marlene Cadigoy, sabi ni Ate Mira Lisa. Dodge TV Vlog, nag-BG-BG. Ito si Dodge TV Vlogs mga kaibigan, no, pakisupport naman. Ito, very supportive to si Dodge TV Vlog. Kasi kahit nasa ano siya, o kahit nasa trabaho siya, nag-BG-BG sa pag live stream ko. So, totoo po yan. Pero hindi po kasi ang channel niya eh. Pero ang channel niya, Dodge TV Vlog. Wala yung to. I'm back, Nabs ako. May ginawa lang sa bahay. OTW Crystal from Super MC Second. Dan kaibigan, Christ TV Official. May bakas na ako sa videos mo. From mga nakikita vlog. Kaibigan Dodge. Dodge TV Vlog. Pakiano nga ng ano mo, kaibigan Dodge. Yung main mo. Parang naman maanuhan kasi ano ko pa eh. Alam ko pag 800 pa lang yata to sa kaibigan Dodge. Teka nga lang. Dodge TV Vlog. Ay, what's our na nga lang pala kay kaibigan Dodge TV Vlog. What's our? Cactus Vlog. Dami na namang ano. Dami na namang kalokohan Ate Merlisa. Kung ano-anong mga pinag-aano mo na naman ah. Dikit na din pala second account ko. OTW Crystal from Cactus Vlog. Mega love shoutout host from Simply Kaka. BG lang nasa trabaho from Simply Kaka. Jakitan mo host. Jakitan sa'yo ba to? Kanina ba ito Ate Merlisa? Nga dyan. Cactus Vlog. Sa'yo din ba ito Ate Merlisa? Sa akin ito, Super MC. Ba't marami ng subscriber? Ngayon ko lang ito nakita. Kaya ano yung palabas niya? Takang-taka ka. Tingnan ko lang kung anong video. Tignan mo muna, ano muna kusilbi. This channel is no videos. Huwag mo nakita. Thumbs up idol to Ning. Harang pa idol yan. Main ko channel yan. Paki ano nga yan. Huwag mong i-delete kung mga naman ginagawa mo sama. Support din yan. Ayudo ko kay Crystal. Ay sige. Kay Ate Meralisa pala. Yan may jacket na. Ang daming subscriber ah. Bakit walang video Ate Meralisa? Lagay mo kaya ng video. Para ano? Para tawag nito? Para pwede rin gawin channel yan eh. Super dana po, ma'am. Laki ng bakla. Ano yun? Laki ng bakla ah. Ano yung bakla na yun, Manoy? Crystal, BG, si kaibigan Crystal. Mga sakit na namin likod ko. Dating alaga ni Mira ito. Ay, dati bang alaga ni Mira? Cactus Vlog. Sana all nakakotse, Ate Mira Lisa. Nakakotse oh. Live muna habang nasa biyahe.
Dating alagad ni Mira ito. Yun. Tamsak 64, umabot pa from Kamay TV. Mega love shoutout my friend, Kamay TV. Hinihintay kong lumangoy yung bangka niyo, hindi naman lumangoy. Arkila ko lang yan, ha. Saan ka pumunta? Saan ka pumunta niyan at anong arkila ka, Mike? Busy. Yung kotse, inarapila niya. Ano ba naman niya? Crystal yun, Biggie Biggie si Crystal. With Dudes TV Vlog, Biggie Biggie din. Makaya testing. Kailan ang testing doon, kaibigan? Nagatid sa anak ko sa boarding house. Ay, okay. Salamat sa 66 thumbs up, mga kaibigan. Salamat. Thank you very much. May 20 minutes na lang tayo, 20 minutes. Bukas wala pa akong live. Upload bukas. I-live mo Kamay ka, i-live. I-live mo Kamay TV, i-live mo. Di ka channel, full watch, full pack. Sa national ID. Sulap siya. Inayos ni Kajuni, andun siya sa dagat. Sige, i-live mo mamaya. PM mo ko ha, kaibigan ka Mike, para panoorin ko. PM mo ko para gusto kong mapanood eh. Para ma-excite akong dumalaw dyan sa Cavite. Padikit naman po kay Dudes TV Vlog mga kaibigan. Diyan Manoy sa upload mo. Chris na pang kumusta kay admin. Ay kay Chris follower pala yun. Ate Juliet Mukbang, nag-drop ng bahay si Ate Juliet. Rico. May galab shoutout sa lahat dyan. Ito si Kamay TV mga kaibigan. Baka may mga ninja pa kayo dyan. Pakidikit naman kaibigan Kamay TV. Para naman makagraduate siya sa kanyang 1K subscriber. Meron pa lang siyang 621 subscriber. Baka naman. Dito ako bro sa ang pagkikita namin ni RFD Channel, Tatay Boyet. Nanonood Dan Crystal from Cactus Vlog. Salamat Ate Miralisa, thank you. Salamat sa paharang. Excuse ilang. Jingle bell.
Biso kaya di makapunta sa mga live. Sensya na kayo mga kaibigan. Wala na, andito ka nga kaibigan ka Mike eh. Miss Lynn Espanyola, Dan Pulpak po from Marlin Cadigoy. Kamay, tamsak na po kasama mo si Boyet. Nandito kay Boyet eh. 11 minutes. Kamay, tamsak na po kasama mo si Boyet. May sino ba to? Chinese. One subscriber. May isa naman tayong wakwak. Watching from Japan. Oh, may galab shoutout my friend. Lore? Hindi. Sa Bali. What your main channel, my friend? What is your channel, my friend? Watching from Japan te. Watching from Japan. Oh. Uy. I know. One subscriber and no videos, my friend. No report trip. Oo, kaibigan dong, babalik. Andito sa isang linggo. Maglingap yun dito. Kailangan pala may jacket din para makapunta sa GoTo channel. Oo, kailangan may jacket din. Jajakitan mo rin. Manny Chris Follower TV, may galab shout out. Natin Juliet Tukbang. Thank you for Milirikan niya. Ito si Milirikan niya. Oh. Live. Tinami yung isang sinungaling na nag-aabang daw sa akin. In-unfriend ko na tapos inalis ko na yung ano ba yun? Yung hindi na makikita yung kanyang hindi ko makikita yung notification niya. Di makadikit si KM. Bawa mo, dalagyan ko ng jacket. Pakibaba Ate Merlisa para lagyan ko ng jacket. Bakit? Pakiplay mo nga yun si Richilda. Nakakailang na sa akin si Richilda message. $15 minutes na lang po tayo. 15 minutes. Mag-end na pa ako. 15 minutes. Salamat sa 15 watching. Matatapos natin i-release oh. Dito pa rin ako kaibigan kamay ko. 5 minutes and 42 seconds. Brian Gonzalez TV, Bliss Monday, all of you. Jaketan mo si Star Vlog. Yung idikit ko kay Crystal. Bali 4 na dikit. Ibaba mo, pakababa. Sis Lisa, dan sa link mo from Tita Vlogs. Kain tayo mga kaibigan. Itlog na pula ulam. O yan, may moderator na. Kamay TV, dan dalawa sa bahay mo from Marlin Cadigoy. Super MC, meron na, may natin Merlisa. May jacket na yan.
Ganda ng tuta ah. Super cute. Anong lahi nito, Ate Miralisa? Na aso. Harang Manoy from Manay Dom Vlog. Maraming salamat, Kadigoy. With love, love, love. From Kamay TV. Mega love shoutout. Kamay TV, sabi ni Manay Teta. Thumbs up, dudes, like 24 sa LS Bro from Dom Vlogs. Salamat, sis Teta from MC22 Vlog. Crystal, BGBG with loving care emoticon. Salamat, host from Star Vlog. Harang Manoy. Maraming salamat, Kaligoy. Sa pamangking ko yan. Ay, okay, okay. Tapos na, Ate Miralisaw. Tupak na naman itong ating ano. Minutes na po tayo, last 12 minutes. Maya sis Lisa, panoorin ko mga iba video mo, di ko pa napapanood from Teta Vlogs. Kamay, idikit ko na din mga alagad ko sa'yo. Di pa pala nakadikit from Super MC22. Mega love shoutout po Kuya Dong from Manay Teta Vlog. Salamat kaibigan from Super MC22 Vlog. Kamsak 69 po Katunying from Emitoy TV Mix. Kuya Christ Follower TV, mega love shoutout po from Teta Vlog. Dodge TV Vlog. Pag-view naman ng video ni kaibigan Dodge TV Vlog, ano na lang siya? Watch hour na lang. Salamat sis Teta from Super MC22 Vlog. Salamat po ng marami sa mga support ninyo. Lubos akong natutuwa with love, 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 love. From Kamay TV. Lids Cooking Vlog, mega love shoutout. Ito mabait yan si kaibigan Lids Cooking. Lahat naman tayo mabait. Nakadikit na ba ito kay Kamay? Tukins ako ah. Mega love shoutout din po, sabi ni kaibigan Lids Cooking Vlog. Ayan, at mega love shoutout po sa inyong lahat. Mega love shoutout Dudes TV. $209 Crystal Dan from Star Vlog. Marisa Natividad and Anthony Max, mega love shoutout sa aking sarili. Dahil ko na ng jacket para makapag-ano ko, go to moderator na lang. Kasi pag hindi naka-jacket, hindi ka makapunta sa go to moderator. So, go to channel. ODWs, Kamay, Super MC22 ito. From Star Vlog. Super MC22 Vlog, mega love shoutout. Thank you, thank you. 12 minutes po, 12 minutes. Salamat sa 15 viewers, salamat, salamat. Mega love shoutout din sa'yo, Idol Teta. Dudes, dito ako sa latest video mo, sa latest LS mo. Panoorin ko lang. Like number 26, dito lang ako. Dalawa. Para makatulong sa sa WH mo. Nakadikit na to lahat, nakadikit na lahat. Panoorin ko lang kahit 20 minutes. Salamat Ate Marilisa from Kamay TV.
Sa sunod, idikit ko din sa iba yung mga alagad ko. Yan, balikan niyo po si MC22 Vlog ha. Napaka, sana, sana mapalago na natin yung kanyang channel. Para kapalit yung kanyang nawala. May galab shoutout Ate Pili Obied. May galab shoutout po and thank you for coming. Ate Juliet, nasilip ko na bahay mo. May kortina pa from ating kaibigan Marlene Cadigoy. Salamat din sa inyo at sa lahat from Super MC Vlog. May galab shoutout from Ate Pili Obied. May galab shoutout Tita Vlog with love from Kamay TV. Yun, naging 70 thumbs up na tayo. 70, salamat sa 16 viewers. Last 10 minutes, 10 minutes. Tayo po yung magkakainan na. May galab shoutout, Tita Vlog, with love and care emoticon. Sunod natin pa-routine si kaibigan Kamay. Matagal pa yung kay Kamay TV. Kasya tayo dun sa kaibigan Kamay TV. Halimbawa, 3 tayo ni Ka Julie sa bangka. Kanya-kanyang tutok na lang tayo ng camera. Mag-live sa Pag pupunta tayo ng dagat, may manglalambat, may mang kakawil. Pumapayat na ako. Yung lamig na naman ako. 622 Kamay TV, sabi ni Star Vlog. Hashtag Super MC22 Vlog. Ang haba ng ani at Miralisa. Salamat Ambe. Yan si Ambe pala Ano na rin to si Ambe Bata pa to si Ambe, bata pa. Road to grade 5. Nawala na kasi yung natin. Ba't na dito na ako India Cebuana? India Cebuana, nandito ko sa'yo India Cebuana. Uy, baka hindi pwede sa live. Tita Vlog, maya na kita suklian. Busy pa work mode. Sorry muna ha, from Dudes TV. Okay lang yan, Dudes. Walang problema dyan kay Super MC22. Ay kay Tita Vlogs. Last 7 minutes. Salamat po sa inyong lahat from Kamay TV. Thank you. Ngayon pa lang po magpapasalamat na ako. Thank you sa mga thumbs up nyo. 70 thumbs up. Salamat sa pag-stay. At meron naman tayong WH na papasok. Mag-update lang. Manay tita, ganda naman ng pinasyalan nyo. May kalamansi, suha, puso at iba pa. From Manay Dong Vlog. So yan ang mga tunay na legit na na nagbabakas. Yan ang talagang nanonood si Manay Dong Vlogs. Basta mga Bicolano at Bicolano, Uragon. Harang Manoy from Manay Dong Vlogs. Manay Christ TV follower. Thank you. Ito si Crystal. Ilan na si Crystal? 209. Ito naman si Crystal. Matagal na rin to si Crystal pero hindi siya gumagamit ng Ninja. Ito yung mga legit na dapat dikitan. Dapat i-subscribe, suportahan. Kasi kahit ganyan yung channel niya, kaunti pa yung channel niya pero hindi siya gumagamit ng Ninja. Kain tayo mga kaibigan, kain muna kami host. Sige, mag-ender na ako. Salamat Ate Marlene Cadigoy. Thank you very much. Thank you sa pag-thumbs up, pagpunta.
Thank you very much. Manidong Vlogs, Dudes TV Vlog, Crystal. Thank you sa inyo lahat. Ate Miralisa, Kamay TV, thank you very much. Marlene Cadigoy, Crystal, Kamay, Star Vlog, Ate Miralisa pa rin. Dudes TV, sino pa nga ba? Ha? Ate Nora Aron, Ate Emma. Salamat pala, sino pa nga ba? Ate Juliet Mukbang, Kamay TV. Yun, sino pa? Cactus, Ate Miralisa pa rin pala yun. Ambisyosa. Manidong. Sino pa nga ba? Marlene Cadigoy, Super MC. Nika. Taxki. Mislin Espanyola. Salamat. Thank you very much. Sino pa nga ba? Benjamin Ruben. Tapos si kaibigan Ate Julie Tubang. Rainy B Vlog. Papasalamatan ko lahat yan. Bilis ni Crystal. Ano ba yun? Bilis ni Crystal. Thank you Crystal. Thank you Crystal. Maganda yung ganyan. Delete nyo na agad. Kung sinong nakakita, delete nyo na agad. Para hindi na ano yan. Hindi na bumalik yung kumag na yan. Kain na from Kamay TV. Yun. Sige. Kakain na rin tayo. Last 3 minutes. Kakain na rin tayo. Kain na tayong lahat. Mag-remove ng wakwak. Yun, tama yan. Mag-remove tayo ng paalala ko po uli, pag may live stream na ganyan at may pumasok na ganyan, kahit ano, pwede kayo mag-delete. Delete nyo na po agad. Kahit ako, pwede ako mag-delete. Kung nasa live stream ako ng iba, delete ko na agad yan. Para hindi na makapang perwisyo. Perwisyo yung mga yan eh. Kung StreamYard, yan, yari na tayo pag StreamYard. Sa StreamYard, maraming pumapasok na ganyan. Four minutes. Doon nandito ko sa live stream mo, Dudes. Dan kaibigan Dudes TV Vlog. Dating dikit, harang ulit from Manay Teta Vlog. O yan ang mga tatandaan nyo mga tunay na kaibigan ha. Yan si Crystal. O bira ano yan, tawag dito. Ano bang tawag yun? Very ano yan, kalimutan ko na sa Tagalog. Tagalog na nga lang, hindi ko pa maisip. Yehey, kain na ha, from B. Kain na. OTW Kamay TV. Salamat Crystal, kaibigan Crystal. Thank you very much. Nauunahan pa nga niya si Miss Lynn ni Crystal eh. Nauunahan pa mag-delete sa mga wakwak. Ano ba yung care sa Tagalog? Yung talagang suportado ka ba? Mapangalaga, yun. Talagang mapangalaga siya sa kapwa niya vlogger. Kasi pag wakwak ko, iniiras agad niya. Alam niya na yung mangyayari. Alam niya yung mga wakwak na mga budol. 3 minutes. Pag nag 3 minutes po, magpapaalam na ako ha. Team Meralisa, thank you very much. Thank you. Peace.
And ano ba yung smile, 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 smile. Ano ba, paano ba yung smile? Ambe, thank you, Ambe, thank you. Dudes TV Vlog, thank you very much. Crystal, Manay Teta, lalo na kay Manay Teta. Ate Regina pala, yun, makakalimutan ko pa si Ate Regina. Manay Dong, Juliet Mukbang. Hindi naman na tayo kakanta ngayon. Pas muna tayo, magkakantahan tayo pag may ano tayo, studio tayo. Saka tayo magkakantahan. Salamat to sa pagpin pala. From Super MC. Okay lang yan, minsan na nga lang kita maipin. Kamay TV, salamat sa pag-stay. Stay safe po everyone from Crystal. Thank you Crystal, thank you. Gaylord National Harbor Ice Skating, my brother. Like sa skating mo, like na agad ako, kaibigan na. Ingat sa lahat, see you all around from Ambisyosa. Oh, kita-kita lang tayo. Dahil tayo lang din naman na magpapasahod sa sarili natin. Ano lang yan eh, pag nag-live si Rice Follower, punta tayo para mapasahod din natin siya. Tapos kayo din, pag nag-live ako, nang dahil sa inyo, kaya ako pa makakapagsahod. Ganun lang yan, pag nag-live si Marlene Cadigoy, puntahan natin, support para makasahod din siya. At Juliet Mukbang, pag nag-live, puntahan natin para makasahod din siya. Dudes TV Vlog ito, puntahan nyo rin, konti na lang yung ano niya. Kailan nga ba sinabi niya sa akin, 300 na lang yata. Dudes TV Vlog, ewan ko nga kung makagraduate na to, kaibigan Dudes. One minute. 1 minute. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up! Yun, thank you mga kaibigan. Thank you. Salamat po ng marami sa inyo. Nakaabot pa rin from Gagambrak TV. Yun, sakto kaibigan Gagambrak. Nagkita na ba kayo ni ano? Nagkita na kayo? Ni kaibigan Reganeri? Mag-end na ako kaibigan Gagambrak. Thank you kaibigan bro Gagambrak. Thank you very much. Ate Juliet, Dudes. Thank you, di pa. Tawagan mo na lang para magkita kayo, hindi yung... Pero alam naman na pupunta ka eh. Manny Christ Follower, ingat mga idol, God bless you all. O kaibigan Dudes, ingat ka rin, God bless din sa inyo. Manny Christ Follower, salamat. Kontakin ko na, nagtatago ata. Magsisigaw ka dyan. Lumabas ka ni Reganeri. Nandito na ako, napapaligiran na namin kayo. Ganun, para lumabas. Baba pa si Ate Juliet Mukbang oh. Hoy, like na ako dyan, Rapid Tulpo. Yahoo! Macho, musta na po? Oh, your time is up. Oh, your time is up! Yun, bye-bye! And God bless us all, everyone. Thank you. Babu, OTW, Sis Juliet. Paalam na po mga kaibigan.